Hi guys. Hey. Diyang, diyang. Ano obra, diyang. Huwag mo nakasirap sa mga tao, Bakit mama. kasi nag-iilokano? Pag iniilokano ko siya. Tinitignan nila. Ano obrang biyang? Suruban nakman agkas na? Kaya at ano, Arlie, upo ka na. Tita dun, oh. Dito sa loob mo. Ako nga dyan kasi nagtatalo yung pera yan. Tita, mag-build ka ha. Yung mga buhay namin, yung mga father. Ito, pera mo meron. Wait. Lalo pag meron yung isa. Ginagawa pa sa pwede. Raji, Roblox. Wait lang. Mute. Ito na, mute ko na. No live today. No StreamYard. Only live. I guess there's a going to be much. Yes. Tagay ka na? Bakit naman Yung order na nandiyan ako ah. Hindi, puro regalo yan baliw. Lahat yan. Puro regalo yan. Ano ba? Bakit ba? May nakabalibang na eh. Hindi ay, nice naman. Ito mo ba lang? Regalo din yata yun. Regalo yan tayo mo, mama mo.
Si Tay. Saan na nga kanina? Lahat ako yan. Ayun yung pinadala ko. Ito. Ayan. Lanang. Asa pa yung sa'yo? Hindi pa may isa ka na. Ayan. Ito pala. Ito. Ito mga ito. Sa amin yung maraming ganto tsaka yung isang malaki kulay pulang. Ayun, malaki. Tapos lahat. Kasi isa lang babalot pa. Sige na. Parang 5 balot yung amin. Ang dami. Nilagyan ang pangalan. Hindi. Hindi, parang naman kasi iba pa galing Pilipinas. Yung iba, galing Pilipinas. Ito. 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 Yung dalawa. Binigay ng ano niya. Nanay na sa kaate. Kaya, yan. Pero ako nagbalot. Bumili na pala ako. Hindi na pala pinagbalot. Kasi kung magbabalot ka, ganun din. Pambalot, 15. Eh, ito magkano lang. Yun na lang. Tres lang pambalot. Five. Sa amin, Depende sa design. Kasi yung mga design kasi gold. Ito sa akin 680. Pero malaki siya eh. Meron kasi ay, ang laki naman ng regalo. Hello po. Hindi kita nakilala. Ganda mo talaga. may ano na yan, may talk na. Ay, nandito pala lang sila. Ito ko yung may ikot ako. TikTok na si Shoren. TikTok mo na si Shoren. Pinakabilit ko yung buhok. Di pa naman gumamalubik ka. Hindi. Wala yan. Binuksan niya na kainin. Binuksan mo. Ito na lang daw. Maganda yan. Bigay namin papa. Ipapamamo yan. Pinsan niya ni Maso, pero malayo na, napinsan. Matindi si ano, si Aka, tsaka si ano. Balikbayan na. Si Pinsan ni George. Ganda naman. Si Mawan. Oo, mga yun. Walang bating dito, sir. Bawal ko. Okay lang, hindi naman nakapasa ng bias. Hindi, nakakaya. Tanggal. I-mute mo na lang yung video. Ginagawa ko na nga si ano. Wait lang ka. O yan, ayan. Kasi binalik ko na kaagad kasi kasama ng dala. Ito yung nakatindi? Sinabili ko sa kanya tapos Nasa ewan ko. Agaw si Daan, ito. Tawa na siya. Kaya nga natin, parang simula ka na. Parang nakabangan ko kanina pa eh. Kapag namin, sinayawang ko na eh. Happy? Tawa na natin ko eh. Meron ako nakita ko natin. Ay, kayo sa inyo din. Kaya sa akin ako yung Ginagawa na sa ano. Si ano. ano sa akin ah? Sino? Siya ka, dalawa siya na ka. Eh, siya ka walang alam eh. Hirit pa. Isa nakatayo na lang. Biyahe. Di ba punta na daw? Gawa ng tinapos. Dito yan makakapunta. Si Mama na saan? Di ba wala na naman ang tatlo? Tapos pinigilinis sa Lumabas ka na. Siguro malawak yung Grabe ka naman mahirapan.
Gusto kong sabihin, palis na rin bakla. Ikaw, Master, may nakapagawa na si... Nakatap mo na yung si Manny. Di ba sana ako yung naging turo sa kanila? Hindi start 15 lang ah. Bukas na tao sa ganun doon sa O, magbukas ka pa na kita. kasunod kayo eh. Si Manny sa namin hindi mo natanggap. Natanggap yung hindi na sinungaling Yung kay Tita Banet. Oy, ito mo eh. Hindi Kay Tita Ivy. Ay, mo pa kayo dyan? Pero hindi ka alam Pero hindi kayo lalaglag. Kaya nga, ito lang pa na. Hindi kaya na sa'yo na tinungan kita talaga. Si Manny kasi pinareport sa sito, pumunta sa opisina. Hindi, wala na yung kanya makapataan. Madami kaming Barbie. Kasi nakaharap. Pati siya ng Si Mama supported. Madami ng Barbie. May kakain muna, doon ka muna. Bata ka pa lang. Bata ka pa lang. Oo, ako kasi wala ko. Hindi naman yung baklang-bakla. Paano sa dito? Sinakay sa sasakyan ni Sir Rami. Ako nga, eh. Kailan sino na? Sino kumain? Sino ba na? Sino kumain? Hindi tayo kaibigan ito. Ayan yung pink, yung manakabak. Hindi yan, ito! Yung sa'yo daw, Tita Jane. Ano yung isa lang yung driver. Hindi dapat dyan sa movie naman. Yan mo yan. Bakit? Bigat. Galing lang. Galing. Dito po nasa may camera mo, malapit. Bakit mo ba doon? Abala sa sito eh. Ganyan na talaga yan. Sirain mo. Sige. Sira. May buo. Mama, isubit mo naman. Wow, pag-aaral lang talaga. Wow! Sabi nga, Sabihin mo. Sabihin mo. Wow, pang color. Ang ginawa niya ako, sabi ng kamay. Yung kamay dito. Len, binigyan mo, Len. Sa kamay. Isa lang. Next time, yung tape pa, konti lang ah. Napisip ka niya. Parang dami ng tape. Paano may may sabihin na siya? Uy, nag-enjoy yung tita. Wow! Dati, yung side ako, kaya ko. Dami pang color. Niya lang, binibubuksan niya lang. Diba? Pag gusto mo tatuan yung mama mo, pili ka lang ng kulay. Okay? Pagtatuan yan kay mama. O, yung kay Tita Ivy naman, yung kay Tita Ivy naman, walang Hindi naman nila. Sarado mo, sarado mo. Ayun o, magtuturo ka dyan. Bubuksan niya lang yung mga yan. Hindi mo pumasok ako. Ayan na. Next, next. Sira. Ha? Tita Ivy yan. Kay Tita Balik daw muna. Huwag na yun! Meron na, hindi na ako dyan. Hindi na yun! Ito na! Kay Tita Balik daw. Ito na! Ito na! Kay Tita Balik. Sabi ko sa'yo, konti lang yung tape eh. Ano ba yan? Sirain mo na ba? Sirain mo na. Mas maganda sa sirain. Sirain mo, sirain mo. Sirain mo. Sayang kasi. Wow! Pang babae, be. Kasya kay tita! Ganun pala yung train. Try mo na! Dito, sira.
May pang Ayan. sari-sari. Assistant tayo ni Bea. Assistant tayo ngayon ng batang makuha. Yung contract. Hindi ka din naman mga Ay, ano yan? Kaya habulin kayo. Ay, mag 10 years old mo pa kagawin. Aray mo. Ayun, dali. Si Tita Ivy yan, ha? Si Tita Ivy, ha? Aray mo. Pwede yan, no? Pangkuraan yan. Ay! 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 May umiilaw pa yan. Amang si Tita Ivy, amang, ha? Ay! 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 Hindi siya matutumba. Ay! Lagalis ako, lagalis ako. Lagalis ako. Ang ganda naman. Thank you, Tita Ivy. Ang ganda naman. Try mo na, Tita. Ay, may ilaw pa. Ay, roller blade! Akin yan! Kapag-pagdis sa buwan! Next! Baba na sa pre. Sino? Nasa baba. Wow! Antay ka na sa baba, huwag kang umakyat kasi hindi ka gana yung ano yan. Ano may uwi mga yan? Diyan. Pasok ka. Punta sa bintana. Yung roller blade, pero sabi yung uwiyag. Yung sabi yung key card. Wow! Ganda! Marami! Ganda naman! Ano sasabihin mo? Labi. Ay! Sa likod ulit, sa likod. Wow! Ay! Paano talaga yung uwi yan? Ay, may maleta ka nang! Ay, ano pala? Doon yung lagay. Masabi mo ka naman kay? Hindi, kay Titunggoy ito. Ay, wow, Titunggoy! Wow! Yan ang gamitin mo pag uwi, no? Yan ang namin yung sa pang-school, ha? Diyan mo lalagay yung daddy mo, ha? Ay, ang ganda, green. Ano yung card mo, pre? Para mo ba? O, huwag mo buksan. Mamaya nga, iba na muna. Baka may laman pa sa loob. O, yung ba naman buksan mo? Sige, iba naman buksan mo. Doktor lang. Yan, sino sa yan? Si... Yung may baby, may bata. Ay, Galia. Alam niyo, no? Ano? Baka mapan sa stapler. Ano ka bibigat dito? Kailangan dito balikbayan ba tayo? Ay, ganda mo na open yung mga laruan. Open mo lang. This is for me. Masang galing yan? Ano sabi mo ka lalagay? Yan. Ang arte ng sakin. Ay, parang may lang ito dito. Wala lang po nilagay na doon. So, nagbalo favorite. Beyond ito. O, diba? Ito mapipito sa Sa ano lang yan? super cheap. Wow! Max fully paid. Pangkaliyan pa. That is... Wow! Ay, ano? Karinderya. Sabi ko nga magluluto na eh. Laruan niya yan. Maluhin siya magluluto. Oy, oy, mata niya. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Open mo, open mo. Labas mo. Isa lang yan. Yay! Kasya kay mama yan. Terno kayo. Ito. Ito naman. Kay Mama Orly. Pagka kung ano, yung sa may... Sige, sila mo dito. Pag hindi napabigay yung... Ay, lobo. Ano na? Ano na si? Bebe, Malipat na sumuha nila rin sabi niya. Okay lang. save na ako yan. Parang natin. Ay, wow, ang ganda naman. Kuromi. Ay, po, Kuromi. Ay, may pang-school ka lang. Wow. Ang sabi mo kay Tita Arlie. Ang sabi mo kay Tita Arlie. Yan, kay Tita Arlie.
Ang daming gift dito kong boy. Wow! Mga laisi niya yan. Nag-iis ka na siya. Kuro-kuro niya. Oh, ito pa. Tulungan niyo siya. Ito lang. Nasaan yung scan board ko? Kay mama, gift ay hindi. Galing ni kay Apollo tsaka kay Eden. Wow! Sabihin mo. Yan. Mag-thank you ka na. Lola Perla. Si Lola Perla. Mag-thank you ka. Wow. May bag na naman. Bag na naman. Ay, Beyede. Gusto mo. Temper pala cellphone. Complete na yan. Yay! Nasaan sila? Oh, tapos nabubura siya. Sulat ka, tapos nabubura dito. Wala na. Okay, Lacey reveal naman. Lacey reveal. Okay, yung tatay daw magla-Lacey reveal. Tayo. Mag-add ka na agad ng kilos. Di ba marunong magsulat ng pangalan mo? Pag-uwi ko. Gagawa din ako ng... Mahuli ka, tita? Mahuli ka? Ano yan, sile? Uwi ka na naman. Ano yung mga laruan ko? Oo naman, para Ano ang gusto mo laruin? Ano, lahat. Yari kayo, gusto niyo daw laruin lahat. Laruin mo na to. Mag-drawing kay drawing mo si Tito Onggoy. Galing. I-drawing mo si Tito Onggoy. Ito na ako. Ano yan? Onggoy yun? Draw ka ng monkey. Ano yan? Itlog? Yan daw si Tito Onggoy niyo. Tito mo ba yan? I-drawing kita ka. Wow! Ikaw nga daw yan. Masakit sa ulo yan. Ano, lahat. Ano, lahat. Ay daw. Sa bahay na. Laruin niya daw yan. Mara na po. Sa bahay na tayo maglalaro. Sa bahay. Ayun eh. Isa lang, magbukas ka na kahit isa lang. Kahit isa lang. Magbukas ka na kahit isa lang. Yul, gabayaan mo na yan. Pero wala na yung ano, wala. Kaya video mo nga ako kain ka. Nahimik na po eh. Tagayin mo. Kapatid mo, pre. Di uminom ka. Kuya, ikaw palit tayo. Ikaw mag-alaga din mamaya. Meron ako. Sanda mag-alang ako. Tanggalin niyo yung pusa dyan. Princess. Labas niyo yung pusa. Yung mga, ano yung malaki ito? Ate, kumain ka. Palabas niyo yung pusa. Sarap na po. Bakit? Boy, tayo na ako tuloy. Lakang kam. Magpapabusog ka. Kailangan na kagad yung yero dyan, yung yero kailangan palitan. Yero. Anong oras na mag-CPS?
Makapasayan. Dapat pinag-live sa TV yan. Cancel ko ba ito? Ah. Ha? Ba't kasi di ba sinabi kanina? Kasi bukas lang. So walang kakay. Ano ba yun, mama? Huwag mo ang kargahan ng battery. Ito sa bagong puta ni Carter. Mas dozen. Dali ko to. Saksak ko dito. Order mo si Tuto yung kargahan ng battery. Nakawawa ni Master. Ito yung kinan mo kay Kuya Son? Ay, ano siya? Sayang. Pagdating niya, tinanong namin ni Tess. Dito po muna pa. Kaya pala pabalik-balik na siya kada subo. Mamaya yung gusto na siya. Wala yung Amerikano. Ay! Nandun yung baso ko. Soldier for Maria. Naki-birthday yan ako. Pag-design niya yan. Nasaan? Pag-design ba? Kasama ba niya atin yan? Ano ba yung mama? Lockdown. Ay, sa mga mo. Hindi naman tutulong na yan. Ako sinasabi sa akin. Akala ko kasama niya pag uwi natin yan. Ngayon ko na masigyan sa Marnes. Buti nagkasya kayo kay Sarah. Hanggang dito pa ba naman? Hindi, naghanap ako ng Ha? Ate mo, gusto mo mas malapit siya. Sakto lang? Ikaw lang ba may sa punta doon? Meron bang tanggalan ko? Hindi na pwede yun. Malay mo, may naiwan na dyan. Buksan mo dali. Hindi nila alam kung ano pangalan niya. Pero nakita ko. Buti nagkasya sa compartment yung maleta. Sa Corpino. So, check-in. Tatamay mo malapit dito ka tumatago. Mabigat mo yun. Ano wala? Eh, yun na ito nga. Nasa, ano pa sa loob mo kaya sa Ano yan? Isang bag? Oh, yan yung pinabibili mo ah. Dito po ako, ito ba yan? Dito po ako. Pizza! Balitan pala, tapos na siya nag-picture taking niya. Hindi yung parang M&M. Para komportable. Galing! Pagkikot pa ako eh. Manila. Gusto mo naman talaga sa face and cellphone mo? Parang meron ako natatanong eh. Ano ba sila? Asan ba yung sa... Masarap yan talaga yung yelo. Rolling. Yelo. Makakapera ako ng bukas. Business ito. Kaya mo na. Kaya nila. Ano ko na yung gray? Ay, masarap yan kasabay na ito. Tapos si Abo ang logistics office. Kasingin mo rin daw. Kasi ko yung mas Lagyan niyo kami ng pera. Kanina pa pala nanginis ako. Kahit piso, lagyan niyo kami. Meron pang magbibigay ng ball, wallet. Yung galing mismo sa kanya. Kasi. May
Ano pasalubong sa'yo? Ako nga rin ganun, nagaling ka ba wala doon na mo? Tapos naman yan. Anong laman? May ano dito na entry pa po sa kamera. Iklip. Yun ang gusto ni Bia ng laro. Ayan, si Pia. Tara, tara, Bia, banding tayo. Ang sabi niya mo ito. Where's my phone? Dami ah. Ano sa'yo na naging bagahin ko ito. Uy, sarap yun. Gucci. Asa si Kuya Son ngayon? Ha? Asa si Kuya Son? Oh. Ayun naman. Saan ba sila galing? Tama lang yung naging ko na. Tayong dalawa lang ba? Gatas. Galing, tama lang yun. Pati Roblox. Ako ko. Pero okay din yun. Sikat na lang. Nabasa sa pas. Ako daw nabasa. yung sapatos, ayaw mo matutulog. Kumusta naman siya? Pasabay. Yung life niya. Ayan. Wala akong laglag. Wala akong laglag. Andiyan si G. Tingnan mo ako magtagay, tatlo-tatlo yung chaser ko. Yolga na pataas! Kaya mo na sumasok yung Yan! Hi, G. Ay, sorry, sinadami. Ay, paano mo? Ano yung pasabay? Pasabay? Parang nakikita siya ng tricycle. Ang tagal po, kanina ko lang. Ano yung pasabay ni G? Ay, nagmamatal. Hindi ko kasi sa kanya. water Si Dayan. Si Ate Dayan. Alam mo na pa si Ate Dayan. Medyo pitis. Kung sabing akin na naman yan. Medyo pitis. Yung plano. Bili ka na ng ano, kabong. Oh, medyo... Anong size siya? Ay naku, pag bumaba ako dito, di na ako babalik. Maluwag pa ng konti. Sige nung isa, yung isa. Iya! Iya, tara! Iya! Kasi sinukat ba ni Jim? Isa?
Ayan, mga ganyang medyo maluwang. Bakit yung isa medyo Nanay masisip? nga, Hindi yan na namin yung dito. Nahihili ka. Kailan bang balik ni Quezon? Tingin. O yan, medyo maluwang. Yung isa kasi medyo pit. Yung isa medyo pit. alam mo rin yung ginagawa ng Alam mo kung bakit? Anong kwento niya? Wala, hindi ko nga kinukwento sa kanila ba? Pag-aaway sila. Mananap ang talaga ako sa hindi. Hindi mo kinakagawa. Huwag yun na. Dali natin tayo. May kamit ako dito. Sabi ko na agad. Tumigil ka. Tawa, hindi mo ginagawa. Diretso, tapos uminatag. Paano dinadahilan mo kay Tita eh? Kasama mo sila mo ha? Oo, kayo ha? Ikaw nagdadayo lang. Sabi ni Tita, Kasi siya yan. anong oras ka na daw na-uwi? Ako daw kasama mo. Hindi, meron doon ikaw sasabihin. Ready ka na ba? Mag-ano? Plus. Isa na kasi. Plus. Nadami na kinakapag. Nagkilitan kita. Ano mo muna si Kuya na magkita? Sis, ba't ang dami namin ang character na ilagay na wala nung nakakainin kikay? Gusto mo na lang yung mga bala. Biyano! Naturally. Sige na, babay na muna. Nasabi na ba ni Olga? Ini-invite ako nito. Doon lang sa ano, Kasawan Beach. Kasawan Beach? Kasawan Beach? Sa may gilid yung nakasawan. Loko mo lang pinaksawan. Ang ganda ng usaga. Ako talaga dito. Nakalimutan ko kwento sa kanila yung Ano yung pumasok-pasok? Asa yung pumasok? Sa problemas. Nakalimutan ko. Sa G4, GGS ko na sa akin. Ano ko parang pinapal? Ang ganda ng pagkasabi. Ano mo sa Kasawan Beach? Bigo eh, pang-weird eh. Kasawan Beach. Grabe, nagtatagas na ako. Hindi, check ko na yung alak.
Sakto lang dapat yung Ang hirap kontrolin mo ang filter yung alak ang laki. Nagkakaroon ka, uwi ka. Ayan na, please. Yan, wala tayong pagbibigyan. Hiling ka. Uy, pero masarap siya. Tapos may tato pa. Yung mga babae na eh, putang ina, wala dito sa tosi kasi. Picture, dali eh. Picture! Wait lang po. Ay! Uwi ka ba? Uwi ako. Wala, nakuyan. Walang uwian, no? Wala kasing pasok bukas. Pag nalasing na dyan, ano? Walang dami. Sinsunod na malaki. Kaya nga, dali ko dapat para kahit bubuk lang. Sensor malaki. Nangalay niya pa sa Bia, nasa kanan niya. Bia! Bia! Si Mama, kumapit ka. Halika dito. Ay, Kuya! Gerald. Oh my God! Niya kay Kuya Gerald yan, ha? Hindi ko yung order. Pati sa bahay. So, kung sa same. Uy, sa GSM! Hoy! Anong eksena kanina? Anong eksena ni Bigal? Ito! Bakit? Tapos sa'yo, kanina ba ako nasasaya? Bigalot na galit siya. Yung mga ano, yung mga magugulang natin. Wala na! Lasing na kami! Aray mo! Bakit? Ay, Kay, wag mo na kamay, mapapanis siya. Bakit wala ka na? Okay na yun. Wait, tagay ba na? Ang extra babae doon na. Kitchen doon. Sabi nga sa dito, President John magpili sa sito. gano'n pa. Halika na dito. Tapos mga sumunod. Kain, sinabihan ko na si Arma kanina. Maybe Monday daw. Maybe Monday. Galing na. Mas malalim pa yung sandali pa nakita mo ng puro ba? Yung pinto kasi nakapaliwala eh. Kaya sinasabi ko kay Arma kanina, alin city ako. Hazel. Maybe Monday. Kami house. Tita, Pero ayaw na ibigay yung ikat niya. Basta pagkano kailangan ng sabi ko basta kailangan ng tigil Hazel. Gagawin mo si Pato ng mga ano. Maybe lang Dumilang ka na kasi. ano baby niya? Ay, nandun na po. Nasa Pilipinas na Punta ka na kay Didi dito. Madami kang pera ng tao. Tara na dito. Sama mo yung asawa mo. Yung maliit lang. Ganda naman. Ate Jay. Hindi ba sila pwedeng magtanong? Gusto ko naman sa loob. Tama na ako sa loob. Alam mo yung DTR na ano, nag-move. Tayo niya kasi salamin nung nakaraan. Bago sa malis. Nagtatato pa yung asawa. Ayun, isa pa. Sige. Ewan ko sa tayo. Sabi ko sunod. Wala pa. Parang wala. Mas gano'n na. Pinost na kanya doon sa O, diba? So mamaya na. Mamaya ka ako mag-isay. Alam mo na mag-luto. Talaga ba?
Kaya ngayon nga yung sinasabi namin eh. Wala si Jerry tahimik, gusto ka ako lalaban. Ay, na. Ano sa bata? Alam mo, ako pili ko. Mama, ako pili ko. Hindi totoo yun. Walang totoo na nagtanong sa kanya sa tayo ng gano'n. Kaya na lang biglang nakwento yan. Kasi nga si Ron, sige lang, biglang naging regular. Bumibida lang siya. Binibida niya lang yan. O, Yoli, tayo nyo. Yoli. Hindi naman tayo tapos sila sa ano. Bawal ito sa matamis eh. Mamaya wala na akong boses. May Dragon Balls ko. Wala na. Hindi ka, dyan na lang. Uy, ang dami niya. Hindi, yung kamay niya kasi nagtatato bawal kita ganyan. Tinanong doon ni Pahit, may boyfriend siya dito? Oo. May asawa siya sa Pilipinas? Hindi nga, oo. Kung pa na nga yun eh. At ina, ngayon, kung magtagtaka siya kasi one time,
Ay, naka-live ka na. Hindi ako makapag-stream yard. Nakamute. Hindi, pag dinala ko na naman yung mga, laptop, sabihin naman nila, mama, yan na naman, yan na lang. O sabihin, pag dinala ko yung laptop, kaya yan na lang, cellphone na lang. Kaya rin siya, nakakaintindi siya ng yung parang kumusap yung ube. Kaya nga. Siya sa kanila. Diba yan eh. Noon eh. English kasi, English. Ay. May lang sila ito ko. May chan. Kaya sinasabi ko gumawa ka na kasi na sa'yo eh. Hindi ka dito. Yung Leling, yung jowa ko. Bahala ka dyan. Yes, kutsara tayo. Kutsara. Tayo lang Meron na, nagpauna si Ate Panet. Eto pa. Kasya mo sa plastic. May ganyan na lang. Pwede na ka. Sasayaw ko si Juan. Ay, bili na kayo. Mamaya pa po. Ang dami ka. Di ba siya na? Tita daw, tita. Ate, wala kasama pa. Bilis naman. Pandikit ko. Sa kabinet. Pag sa mga papel. Oo, tama, na-enjoy niya. Ay, bakla ano ba? Ay, babae. Hindi ka na virgin. May more ko sa bag. Sakto na yun. Nakapasok plastic. Iinit na lang. Ay, hindi. Talaga to si
Kailan gabi ako ito? Yun, kung ano nakalagay doon. Meron po. Plus dyan sa inyo. Ganon? Ako sino makakain bukas? Ito naman eh, hindi ako yung hindi na ako pa. Kahit ako lang nandito. Pre, sir. Gusto daw, Sabi mo na. tuwi daw lahat. Palipay. Oh, nasa yung player eh. Ayun, very good. Yung bag, Hindi nga ako napasin yung labo. wala po. Skip ka na? Labong ba ng ano daw? Kalawa? Baka ito yung ano. Pampusan to na naman. Ganang ngayon, di ko na assistant kanan. Dali na. Gusto mo na yung may tulog. Ito na ako lakas. Pero papalisin kita. Dali na. Dali na. Bayo ka ito. Ano yung muyak ka eh? Bayo. Ganda din pag susupan na. Ganda assistant siya sa'yo. Bakit po? Bakit? Nahihirap kay Lulu ka oh. Gusto ka din. Totoo. True. 100%. Real. Kahit nakabunggan ka sa Smells good. Smells good. Nakabulso lang ito. Nakabulso lang ito. Hindi may sakal din. Sayang na. Dapat pato na si Pana niya nakay. Ay, dapat pato na niya sila wap. wala. Tupak ka nulat. Masaya mo nagkaroon. Wala masinay ka yan. Ulan. Hoy! Sila. Kanina ka pa sa kanadipan niya na eh. Bukas Becky na. Wala na. Pakita kita yung itay. Okay na. Nabuulit na. Tama si Daddy ito. Tama si Dada. Wala. Panula ko. Panula. Sandal lang meron. Dala. Ikaw ba din sana ako? Basketball na lang. Hindi na mahanap ba? May kulong na lang niya. Patay ko gamit. Nandito dami yan. Sandals. Selfie ka pa. Dami ulo na. Ay, hindi ko ha. Hindi ko na pakakulag. Ako, di ka man nagna, di ba? Ako ka man nagna, di ba? Mabuhot na. Ako na dyan. Hindi ka na dyan. Pagkal. Makakakot ka na magic kasi. Nagkuha kami ni Dina. Nagkuha ko lang ng dilaw. Hindi kami nagkita. Paano hindi niya sa akin? Ngayon. Kakagpay mo yung isa ka. Palipay. Nakalating sa akin na. Hindi ka raw. Hindi sa akin na. Kala Hindi ito ka wala. magkita. Hindi ka magkita. Sino yung sila? No? Ako ka punta na ba? Sila oh. Oo. Oo. Hindi na rin si Tenda. Ayan na. Tinatanong ko ako. Hindi ko nakasan. Dayan. Mamaya Parang ko nila, po. nagpa... Naglalako ka. Nag-send. Hindi kita nakasalubong ako. Medyo. Ayun ako ako. Gulat eh. Sabay na sila ni Lloyd. Ay, hindi ko lang po. Ay! Oh, buti kita nakasalubong ka. Gulat eh. Send din ako ito sa akin. oh. Dahil hindi kayo nagkita. Wala na yan. Tuupos na dito yan. Nung bata, di reality. Reality namin. Kung sila, dalawa sila sa Siyuhang May. Dalawa sila sa Siyuhang May. Tapos nila ako.
Laka, isama ka sa amin mamaya. Sige hindi ako kinubukasan eh. Sige, sama tayo. Ang huli ng palaka. Hindi niyo ba ako? Yung sama sa mga kakatanuhan nyo. Sama ako pala ka dito. Sama yan, no? Palingke. Saksa, meron din. Saksa, meron. Aksa. Mukha ka na yung may ano. Oo. May sungay. Messi. Meron dito yung ano, yung palaka na yung Hindi na kayo tumatagal. Ano? Asa na yung ano? Wala na? Ayun pa oh. Ayun na lang kami. Ayun na. Ako na naman! Bago yan. Chinese pa, Chinese starter. Oo, wala na. Ito yan. Chinese starter yung sa Wait lang. Iba yun. May galit ka ba sa akin? Iba yun. Asa Ate Mia? Chinese starter yun. Ngayon lang ako magtagay. ulo na umapa. Ako naman magtagay ngayon. Tapos pagka nag-ano ako dito sa Maribang, meron akong ano tawag doon yung District turtle, di ko aja yung kabale. Ano ba tawag doon? Chinese turtle ginagawa. Cashback. Nagkataw. yung sabi yung kinakay din dito. Ano? Dami ah. Ang dami na yun. May babatot na sila. Ano pwede dito? Ano ba? Yung Maribang. Pagay, Yung inaano ni James. Maribang? Oo. Pwede yun. ano naman daw? Kung rintin mo kayo, about, sumisid ka, pag sumisid mo kasi o kaya nagdakal. Palapal. Patayin mo dyan nga ito, madimang murdo ka na. Di ba uti sila na dyan? Nalamuhin sila ni Murdong. Murdong Oh, ang na dami nating ice bucket mo kami. Video ang natanggal. Tabasan sa likod ng rack yan. Kita, adobo mo kita. Hindi, sabi Ang nakalawanak mo, ay mas mat nung... Po. Malagsin Sina yan. Ano? Ano eh? Yes. Halika na dito kasi. Jenny. Kung natalikan ka ng nagaming ka, Narinig mo? Eh kahit ko pwede Ay, sabi niya. patong sa kanya mo. Rebecca, tara. Napaka, ano na Halika buhay. na po. Halika na daw. Sige na po, wala nang tao. Ah, wait lang. Halika na. Halika na po. Ayan, natapos pa si Orly. Wala, nahulog na siya. Alam, lasing na si Bakla. Ganyan pagka... Bakla ka ba? Bakla? Sinong bakla? Walang bakla dito. Sapakin ko pati. Walang bakla dito. Kala ko, halikan ko pa to eh. Kasi wala. Bakasyon pala si Junay. 15 days. Ang chineser mo, ang din. Alak ka din. Sana. Meron pa yun. Ang chineser nga niya, alak din. Ayos. Asan na maglala? Minsan yan tayo nag-duty kami magkalayo kami. Nasa toilet siya, nasa katawan. Sisigaw ako. Ako na kayo. May bagay kasi na. Ay, may dito. Ay, buksan na natin yan. Dalawa pa yan. Ano yun? Bakit ako na naman? Kakatapos lang ni Uli, ikaw lang muna. Halika na dito. Kakatabi ko lang pala yun. Ako. Tanong mo natin. Tara na magpapatuloy. Mag-aliyan pa rin. Aliyan. Ilang ganyan lang. Ay, halika mo. Tagay niya na. Ito lang ako. Xiaomin ka rin. Pinadala niya agad sa... Hindi lang ako tapos pa dyan. Pagod na pagod na. Sabaw. Punta ka na kasi dito. O, tagay ko. Sinabihan namin na magdahan-dahan. Padala sa resort niya. Yung pag nilulungan, wala ka ng noo.
Ganyan yung para Peso kanto eh. Si Vegeta. Sige ate, bye. Again, ano daw sa mga doon ako? Pwede lang mo lang. Hindi ako Asa ka? Saan mo na kanina? Sa pag-board house mo. See you tomorrow. Wala na, alangan. Ang be. Meron pa lang. Wala na. Last na yan. Sabi siya, punta doon, magpabili. Eh, uwi na pa siya. Ano to? Hindi, tumagay na lang kayo doon. Ay, ula. Tayo mga madaya. Kaya palusot na pala kayo na. Dito mo kasi, tinalon mo kasi sa kanya ganun eh. Ay, hindi mo talaga tinalon mo kasi ganun. Dapat sa kanya, bago siya. Oh, tapos, ako yung na. Kasalanan pala niya. Laruin mo, mamaya. Kasalanan pala niya sa gabi niya. Oo. Kaya intay ko lang yung Gio. May nakita ko naman kayo, kung paano yun. Nakalimutan yung katabi mo. Hindi ko sinabi eh. Wala ka na maupo na dyan eh. Tumusog ka. Alisin niyo kasi. Nakukuha kami ng kay ako. Ate siya Ginawa nila na kayong palawan ng kay May. Inumbok yung gano'n. No? Nagmamadali kami. Pero tignan mo. Hindi pa pahilang dito eh. Mahal, hindi ako gano'n eh. Hindi. Mount Everest. Ilan mo, bilisan mo. Ilang tray yun? Siyam. Siya, bauta. Kaya, 11. 11. Kami ang bukas. Gagawin tayo. Habol ako eh. Kayo mo pa kalaman sa'yo. Grabe. Master, kami sa akin eh. Turo ko pa, tinawag ko pa siya eh. Tawag niya ako eh. Nanasa mo kasi ginagawa ni Bia. Wala ito, nilabukas. Gulay. Hindi kayo makinan. Mount Everest. Yan yung sa Mount Everest. Ang ina mo, bila mo. Anghang. Gago. Eh, ang layo na lang ako, layo naman na isa ko. Gusto mo ba? Mag-isa lang nila na isa kasi doon, wala akong kausap eh. Nag-aawag siya. Tapos kumalit naman si Aso. Tete mo. Aso. Gumagawa siyang tinapay doon. Matawa siya. Tinabitan ko. Babaliw na mga kasi Iya, kami iya. naman. Iya. Hindi ka sama doon. Drinks po yan eh. Hindi pa sir. Ako ano? Yung ako na. Yung game Gusto mo? Teka, kanina. Bulaga. Sige, kayo nagutom. Bahay ka. Masarap Parang na daw. nanonood niya. Hirap ka Alam ko. Basta bilisan mo. Titikman yan mamaya. Eh, Vincent. Tapos Hindi sa'yo. mo matutulog ka, di ba? Ano? Kasi wala lang pinatagay. Oo, para hindi sila makagawa ng baby. Magaling ka. Ganun din yun eh. Yari ka lang. Kasi hindi na kayo din na Uwi ka ba, Yoli? Kapag hindi, wala nang silbi. Ako naman tinatanong Kayo po mo. dito, uwi kayo? Ginulong mo eh. Pindot ka eh. Sinalo kasi. Nakadalawa siya pa kami. Ikaw isa pa. Ano to? Nagkilo ka naman. Ano na yan? Vincent. Oh, si Dayan, hindi rin O yan. yan, Uwi. sumunod na yan. Dalawang Ikaw, pasok ako, bukas yun. grabe. Yan, tama na yan. Bukas. Hindi na kailangan. Tatamaan ka. Hindi na kailangan mo kasi. Kaya abe ko Text lang. sinasab sa taas.
Tapos tuwa. Ganyan naman kasi. Eh, ngayon lang ako nagwalwal. For how many years? Di ba? Kasi susulitin ko na yung ilang months ko dito sa Macau. Meron may Pilipino naman yun. Pero marami. Depende sa Yun. July, August, September. 4 months na lang. Bakit hindi ko utama eh? depende sa lugar nila. Depende sa lugar. Sa Lisbon po sila mismo. Sentro ng Portugal. Sentro lang. Pero uwi po muna ako ng Pinas. Buti kumayag. Kasi hindi nga po pinayagan ng December at by October nga po, alis na ako. Gawa ng kapatid ko po, kung nasa US, uwi na yung December. Hindi po ako pinayagan. Kaya uwi ka ng September. Ng July. Isang buwan. Yes. Where na you? Dito na mi. Where na you? Here na nas. Ayan. Dali! Ano na? Pero ano na, matamis naman yan. Tara na. Swerte dito yung yung area. Halika na, Mi. Swerte yung area dito. Tingnan mo. Naglalaro ka rin, Oli? Hali, ano yung scatter? Naglalaro din. Kasi ulo ko. Tara ko dito, dali na. Sinutulungan pa ako ng gamit ko. Dali na, ina. Wala. May sakit pa alam mo yan. Di ba ayaw mag-send kami sa'yo. Hindi ako nagagawa ng mga video mo. Asama ka dito. Sumunod ka dito. Nagigigil ako Asan na si Russell? Kanina pa kami hinahanap siya. Siya walang pinunta sa iyo. Sa ulo lang. Hindi. Kasi yung misis niya rin na nakauwi. Kaya hindi niya doon hindi pa din ni ate. Sumunod ka na dito. Paabot. O di paabot. Pamamay. Ta. Sa akin ulit? Mamaya ako. Gugulong niya eh. Magulang niya eh. Mapdida. Lubusok pa naman eh. Pupunta daw. Wala pa ako pa eh. Buntis ka na daw? Buntis ka na daw? Hindi ako. Sabi niya. Mamaya. Mamaya. Kailangan May tayo ako matay. walang pagmamahal. Ba't ang tama ka kuya? Yung matatawa siya. Yung matatawa siya. Ayaw niya. Ano lang siya? Kakamata. Mamaya kuya no. Wala na to. Mamaya. Tulog to. I-capture ko lang kuya. Babalik ko sa Iiyak yan Hindi sa mawala plastic lasing eh. niya. Iyak Ita? wala namang ganyan na. Naalala mo yan. Galing mo no, galing mo acting. Naiiyak ka pala eh. May pinagdaanan. Broken boss yung sound. May pinagdaanan ba? Boss yung sound. Kapal yung ba? Puro ka siklip eh. Nilihap ko lang, siklip na naman. Kahit hindi ka na maglagay sa okay. Hindi ba Hindi masyadong malamig. Sabi sa'yo, lagay mo sa rep eh. Hindi nga kasya. Lalo na yung kanina yung lalagay niya. Lagay ko sa kaldero. Alin po? Subulan mo Kaya siya. dyan, ito yung masarap na. Ang nakagano po yung nilagay niya. Ginawa ko yung puti. Ang saya ko mo. Naging ang sa akin. Nice of cream. Hindi po, doon sa agad. Coconut milk. Hindi. Base lang. Ay, di ba parang yung panda talaga na rin. Mr. Gulaman. Yung buko panda ng flavor. Parwala, ilang lang. Kaya kala lasa din. Tapos,
konting bago. Iyaw ko pa 1,000. Yung hindi, impress. Ayun mo. Opo. Ang sarap. Hey! Perfect! Yun ang nabigay tayo kay Yun. New Year po ba yun? New Year na sa parupat. Opo. Tapos mamaya 5,000 na naman yan. Saan ang nalagay nyo lang po? Yes, May okay. bakit niya po. Sa akin. Okay, ano po? Lagi na pala sa pag nananalo, matatalo. Ginaganyan niya ako kaya ginaganyan. Gabi New Year. Hindi po ako nagtatayo. Yung pagkakak ng jelly. Eh wala. Condensed cheese. Uy! Wala, request ko nila. Sinipag ako. Hindi, request lang po gayan yun. Di ba nga nandun si Dali? Hindi naman. Wala nang gas. Not bad na yun, dalawang spin pa na nanalo. Akala ko, bukas gaganap. Marami nga po na bukas. Kaya sana ako ng Pero yung ginawa ko bukas. Pa yung ano. Sugot ako, ito kagabi, kagabi sinabi. Ako, nabibili pa sa lang, umaga pa lang. Para pagpapama. Wala na, di Kahit naman. times lang Pansit naman. Pinakatawag isa. Wala ka, dos nga lang. Paano mo mali? Mabilisan lang yan, kasi nga, Eh, baka lang binili ko. nung nagagawa ko, ito sa papa niya ito, oo. Ako meron yung regalo kasi maaga pa lang. Yung sa ganun yan. Kaya ito, nung kanina nakapunta na ako, pinatid ko muna yung coffee jelly sa passion. Ha? Aga pa! Aga pa! Ito pa may ano lang. Pulot niya. Ha? Kaya yan, Charlie yan. Ay, isa ka na naman! Uy, sir! Aga pa! Ay, sorry na. Kala ko kiss na kay Orlin. Madamdam ako. Kala ko kiss na kay Orlin. Sama na kayo? Okay ah. Akala ko darating si Dami. May pasok ka ba? Hindi ko po alam. Pasok ka? Wala, day off niya bukas. Ay, pala nakakot ako si Demo Mino. Duwangal tao. Tutag yung taul-taul mo na. Kasama ng buto natin eh. Pagkakap yung Tita, upo kayo doon, tita. Lagi na sa tutag niya na. Tapos tuloy ka ba din yung point ng kahit. Bago mo na kayo. Saganda. Ano ka yung tatakin niya? Through infrared. Hindi ako nakalap nito. Tulungan. Ikat ni Kalamanjek. Ikat ni Sanay. Sinig ka mo. Siya lang ang pumasok ngayon. Kanina, kasi sa chorus lang ang pasok. Doon sa partner. Ako dapat. Nagluto ko nung nangyari sa aking lalaki. Papasok ko sa Sabado. Alas 10. Tapos hindi ko na konse. Di tinawag ko sa agad ko. Dayan. Sabi ko, Dayan. Ano siya? Kasama yung sound. Kasama yung sound. Oo, wala mo. Sabi na yun. Sabi na yun. Sabi na mo. Sabi na ako muna kung kay Dayan. Tapos yung Dayan na nagsabi ko muna. Papasok 10. Uwi ulit. Times 4. Oo, nasaan ka na nun? Andun pa siya. Ako, inausap ako ng lalaki. Yung mabahaw. Nung ano nga, nung Biyernes, ipasok ko. Yung langit. Yung langit. Trabaho nila, isang oras, kalahati oras, pahinga.
Sabi ko, Dayan, pag alam ko ng tahimik, Ayaw mo pa. ano sa ano, sigarilyo, Kasi bago. ayun lang ko. Pag VIP ka na, wala na din na. Kaya na ano ko na susok ang pasok. Kasi nga po yung tata, hindi na tayo ang salado. Hindi nandun sa akin. Kaya nagpapakot ako sila. Sobrang to ko yung lalaki. Alam mo yung mga child. Yung ano ka, Kasi binana nila sa rabi mga Kaya ako mismo. Mula dyan. umano sa loob sa sala. Sakit siya. Kaya na. Ang dala. Si Pangulin lang. Tsaka. Hindi niya. May lukas yan. Sabay na sila nila. Hindi po, parang susundin pa lang. Pinapalo mo. kasi mga pagkakabulitan niya. Hindi naman po. Actually, ulang pa dito, oh. Minsan na natin ako kayo. Ngayon lang yung mga Mapili na kaya ko. Sabi dito niya. Civil engineering. Pinitang ka na, ikaw magsalak yan. Ayun na, wala na. Ganyan ko pa electrical engineering. Hindi ko ah. Tour ko rin piti ko ah. Sarang bakon. Hindi kala ko. Sa atin. Paligila ko. Pero naman taon lang kayo tapos niya. Kahit ko lang. Steak. Kuha niya ni Lubong ko lang sunod-sunod. Sunod-sunod niya yung bulana. Yung pasit na kayo sa mga liwain niya. Iko ada. Taiwan. Kaya mamaya. Mamang makapasok yan, baka yun. Gula. Dalaga niya. Iba district ngayon. Sa bawal. Project gusto na sa pag-vibrate nga. Matagal ka na din. Kakaisang taon ko pa. nanay niya. Saan po? Yung sa Portugal. Ano tao ko na kung na niya lalagyan. Depende niya pa. Ano, di wala ko sila vibrate lang ko na Muna. Ayaw mo na, te? Bumula pa yung ajit. Paano yung jumula na, hindi ka lang pakpak. Tawaras. Bakit tawaras? Hindi nila mas gawin pa sila. Hindi na sinusunod ko lang. Leg. Para sa inyo. Lalo pa, di Ay, nandun. Ayun sa ilalim. Mia. Mabayad nga mabutang sunod ng di ba? Napintak na ganun na nung nakangato ko naman. Mabilis lang. Dagdag mo aji ko, aji ko pa ulit di bagina. Parang mapare-pare. Uno pa. Pakiramdam ko Pakaraya naman. Sabi niya. Di ba niya? Turit. Damang dak na. Magtalay. Bigla dapat doon nakita ang julo na. Kita ang julo natin eh. Uy, laki yan. Napakano. Pakat din niya, mabulbulok na ko. Ay, nagkaroon. mawawala lang. Ano ang Mia hanap mo? Imagine ko yan. Wala na ba doon? Hindi ko kasi Kasi pinaglalagyan namin ng plastic yun.
Para yung pinaka-starter. Yung naka-plastic to eh. Hindi, para malakas. Sila yan, pati sila. Pero kita. Paano ba hanap? Ate, wala rin yun, Ken. Nalagyan ng plastic. May sa oras mo siya. May binding. Alam mo yung parang tuloy-tuloy na parang mag... Ano ka? Entertain. Ayun, balik. Lumami ko. Masong di ako. Ay, smart ang diyan niliyaw. Talaga si Kak. Leo. Tapusin na... Ito, pwede naman sa ni Padilla. Adik mo niya. Nahalata. Kung na lang. Infrared mo kasi. Akin na yung siwang. Habol din natin. Wala na yung alak nila. Wala ako. Ano ko doon nila may isang baso. Ubus na. Akin na yung pagiging natin. Ay, di ba? Asan na yung baso natin? Hindi mo namin ano? Pwede ko pwede na. Ha? Magpamilya. Isa pa. Itay-tan. Akin na sa'yo na. Leo. Ipagsalungin ni Mami. Okay na. One big happy family. Yung tulog niya. Naman yung tatay itong gini. Basic sa inyo to. Yan, sasakmak dito yun. Kasi gumawa ng ipa. Kailangan ganito lang yung sipa. Ayan, parang ganito. Gumawa ng Para wala lahat ng mga para mag-iisip. Ang mulay. Diba? Sino ba tayo? Hindi na yun. Bakit wala? Nababa na sila. Pag-gets mo, Pag babae ko na kayo. Kailangan ba ako na? Ate, wala ko na sa mga Ay, bye-bye, Aliyah. Kailangan ba na kayo? Dali, ano mo sasabihin? Mawawala lang dito sa is para Bye-bye. Bakit nandito ulit si Bani? Ay, hindi pinansin. Ay, hindi pinansin. Sa kanya yung mga tao sa akin yung halay. Walang case kay Tito? Di na ako wala? Baka magkapalit-palit Di na bless. Kasal. Thank you. Thank you, ma. Ay, nakalimutan na naman. Alaga ni Kuwata. Ligamit niya. Thank you. Kay. Kami starter na. Dali, ka. Ano ba? Starter. Para may scatter. Yung laro tayo yung para makakasya mga slat. Okay lang mundo ka kapitad. Dito. Nakatrace yan. Patingin, patingin. Hoy, patingin daw. Tingnan mo nga lang daw po. Ay, mali. Niloko to dali sana. Akong pagkakala. Tapos dapat kita eh. Silungot ka. Pwede ko malungutin ka. Hindi mo itong katitipa na yun. Hindi mo itong iunsugin yung... Wait, guys. Ay, oh. Kung kuna na ni Kwani. Baho. Di mo ka magkilita ka Maya yung Maya yung Check.
Kailaw ng samsik kasi tanganay. Okay na naman. Alas 2 na. Magamit namin. Siyempre, wala pa. Ito nagkatuloy ko, yung magkakya. Okay na, nag-ramid pa ilat na. Ang nakita. Sumampat siya. Hindi pa yung mga pagmadilang ko pagkakalo. Pero siya eh. Ito, huli ka kayo. Pati lang lang natin yung tinapay. Mayos mo mo na yung sa camera mo. Wala nang saksakan. Okay na yung saksakan. Tatanungin ko kasi dito kung nag-live pa eh. Wala nang saksakan. Doon man meron doon, no? Ayun yun doon. Tumingin ka doon. May mga saksakan na adapter doon. Pero hindi type C. Wala nga, okay na yan. Okay na yung charger. Ano ko. Oh, wala kayong ano. O, diba? Oh, yan. Kailangan doon. Kailangan doon nakaharap. Ngayon ako nakaharap. Sabi mo, kanina nakatalikod dyan. Tatagilid ko. Tatagilid ko. Tagilid ko na lang. Easy kasi sa scatter to. Dalawa to eh. Hindi na nag-focus eh. Oh, yes, sabi mo, palit na tayo kasi dyan. Easy ka sa scatter eh. Dati. Yan. Kaya akin na lang yung Wala na. Pwede yan, nakakapag sa'yo. Ako, hindi ako ginuto eh. Nakakapasok naman ako. Nakaliwa. Di ba si Ate Bea ulit ito ba? Sa pag-exit kayo sa bus. Linis ko yun, nasa walang tagal. Ayun daw, kaso yung alin mo? Yung walang laman. Ha? Ano yung walang laman? Ito, alam. Alam din yun? Oo. Alam ko ito ba yun siya? Alam din yun, te? Ito mo, di ba? May sasabihin nun. Lumalayo ka sa live. Sa ano kasi yung live? Yung video. Live ka ba yan? Pag ginawa kasi na yan. Ito, sa talang doon. O yan. Hindi na yan, Kikay. Huwag ka nang makulit. Dito mo na lang muna masalaw.
Pang ano yun? Pang mga best friend lang nila. Di ba kasama ka kanina? Gusto mo sumama? So, wala di ka kasama sa picture? Gusto mo sumama? Kunting kulay. Halika, dali. Mamaya ulit mamaya. Pag-gising na lang. Ayaw na tumagay nila siguro tsaka dito nila natin nakapula eh. Ako baka... Si ate ko daw kasi nakakalam kung saan pa uwi eh. Alam niyo, hindi talaga sila pag-inom. Day out ng mga yan sa bukas. NTL na, NTL. Kakatiapos na. Sige lang. Ay, ito. Lagay ko doon. Mayaman naman eh. Kanina kasi nakapwesto. Kaya pala binubuksan. Magdaro po. Akala kasi nila kung Sino nagkuling nga sa'yo? parehas kasi. Ba't tayo na ito pa? Ano ka bumuti eh. Sabi ko, highlight. Highlight! Dalawa yung nakapatay. Slip ka na para bukas makapag-swimming. Saka nag-highlights tag. Malaki yung swimming pool mo dito. Di ba nag-swimming kayo nila Ate Esther sa bahay namin? Mas malalim. Tapos ano yung list? Ha? Mababa. Magkano gawa na? Tsaka kasama mo naman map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 
Pwede ka doon kasama yung country. Sabagay ang tama ng hindi na ka naman 800 kasi. Ako ka naman ka. Hindi kasi makapago ka. Isang nalo. Lagpas 800 pa nga itong katukaba eh. 900 na nga, 850. Nagtanong kami ng isang araw nito. Kamahal sa Sige na, kami lalagyan na. Oh, may bus. Wala naman kayong paso. Market ka ba? May bus pa kayo? Magbaba ka na lang ang maral. Entry ka. Eh si Ate Cora. Ate Cora. Eh di ba San Malo ka din? Ano ba yun? Hindi ka kumakain yan. Try na tayo. Wala na. Entry. Wala na, wala sa bus. End to end. Taxi na lang kayo, bawasan yung mga part-time. MPL na nga eh. Mga part-time. Ito yung madaming part-time mo. Ito, tayo ko kapit kay Madam. Sige na, sana yung bag mo, Mitch. Diyan sa ano? Diyan lang ba? Salamat. Birthday ulit at kami next year ulit. Ano po? Sabi mo, thank you po. Sa susunod po. Kasama naman si Ate Zoe. Next year. Tapos si Kuya. Ito, baby niya kasi edad mo lang din. Matthew. Sabi niya kay Sophie. Mami, huwag mo sila pupunta, hindi mo sila kilala. Ang sungit. Sabi ko, Matthew, pumunta ka sa kung ano talaga kita. Sabi niya, matanda mo, pag kilala hindi ko sila kilala. Gano'n naman yung lupa ng bata eh. Matanda yung Akala mo yung ano, yung Si Ate Zoe, kilala mo na, di ba? Birthday mo. ibang bata. Saya lang, andito pa sa kausap niya. Ito may nagsusuha, laking makinig. Kahit natatakot siya. Mahilig siya, pero mahilig siya makapaglaro din. Nakikipag ano siya, interact siya. Pero natatakot siya. Pag matanda man ng boy, ayaw niya. Hindi naman imposible. Lagi nandito mga anak natin. Kakilala kayo, Nico? Ikaw, God, kailan mo dadalhin anak mo? Wala pa, hindi pa lalabas. Tumatanda ka na, oy! Bakit naman? Kabuntis ka naman. Oh, ikaw, itaon na Diyos. Kasi
Nawala na Dati yung batok. sa San Malo. Mahirap mag pagkayos na lang sila dati. Pag sabi niya nawala yung batok, tumingin Doon sa sa akin. harap ng Rivero. Basta. Basta ng 11. Oras na kayo ni Yoli. Kanina ka pagdating mo, tinignan din yung batok ko. Umalis sila nung ano. Kasama na ng Kahit naman doon nagsasayaw mo kay Dibigil. Ang taba mo. Marami din ko yun. Walang iba siya. Walang iba Pero mas maganda na yung kama. Kuya, Sila yung nauna. kaysa kaya. Mamaya daw. Baby pati ano. Ito yung tawag ko kain ng gulay at Ulang pa siya. Di ba pinakulisan? Di ba pinakulisan? Ba't wala naman na maging boss? kulang pa. Kulang na. Kulang mo ganun pa yan. Ano? Sobra. Ayaw niya, pinaniniwala. Akala niya, Imalibog yan. akala niya, magpapagapon tayo. Pinaniniwala ko pa naman na tayo ngayon. Huwag kayong ano. Parang hindi ko naman mga kabataan nyo. Kasi gabi sa oo. Ang ganda. Parang boy, ano na nga lang kami yung katawag dito. Roommate. Borders ba? Roommate. We, Oo, sa'yo na pag matagal. wag nga ako. Ayaw ko lang. May tatawag na ba tayo? Ganyan ang mag-alo-alo si... Pero wala naman ang nag-chat sa akin. Sayang naman. Ano lang yan? Orlando. Orlando, may details na. Ano daw dito? Sabi nila dito dito. Papasok ko na. Alam ko rin po sa'yo. Wala ko pa ko record. Sabi sa akin ako record. Bakit? Timbano na yan eh. Padaan ko. Mamaya na. Oh, bakit? Dito ka na. Lami naman. Chinese friend na. Ano ba yung try mo sa inyo, pre? Nagaya na sa atin. Alam mo yung Paunahin ko sa atin. Basta sa sila. Priya and Mama. Basta na. Kasi once a year na lang ito eh. Ako lang naman. Lali, wag yan. Yun pa rin yung tinutulak mo. Pero mayroon na siya, may disconnect na dun sa mismo tinutulak. Bakit? Ah, sige lang. Yun na nga yung contact na nga ako ni ate ko. Ano kung gusto mo kabato? Wala sa isa mo. Hapon pag linggo. Sabado masarap, Sabado na. Kailangan ko tinawid dami, 5,000. Kasi hindi pinagpapakaya. Pwede pa pinagpapawisan natin ngayon. Nauso na nga yung... Nga ni ate ko, isang beses lang, hindi na lang ulit. Kaya nga, day one lang, day one. Day one. Day one. And the story to be told. Eh pa, naubos ni Yoli yung savings mo eh. Sa scatter eh. Sa kabila may pwesto. Sa kabila may pwesto. Kasya di ba? Kasya siya doon mo. Nakalagay sa... Uwi na sila, Lia.
Sige, isipan natin yung motor ko. Thank you ka na sa Thank you po sa Thank you po. Yun yung dati. Thank you daw. Nagsatasyon. Ang talagang ano na Thank you na. Thank you po. Thank you po. Okay. Dalawa sila. Thank you po. Nagtabi-tabi lang yun ang alam. Abay ka na sa amin. Dapat kaya meron siyang meron siyang dryer. May dryer pa na. Yung Hindi na po alis na kami. 10 years. Ay, Gar! Oh, ingat ka dyan. Sleep ka na, be. Ay, sorry. Doon ko nang naubos sa mga diskarte na Hindi, atid lang sa lift. Wala silang susi. Lang sakit. sakit na yan. Mabot ko ng 7,000. Ay, 100,000. Ha? Bakit? Hindi ko alam. Oy, Yan ang pinakamalaki. hindi tayo magsaswimming bukas pag hindi ka Ay, nagsiswimming. oh, nalugar sa amin. Ako ni mga ulit na. Ulit na. Wala na sa oras. Ready. Sleep na. Magsaswimming tayo. Yung sa... Dito ka na lang daw po. Sleep ka na, sleep na. At magising mo, magsaswimming tayo. Tabi kayo. Pag hindi ka nag-sleep. Ha? Opo. Opo. Ito ka na. Dahil pag hindi ka nag-sleep, walang swimming. Basta, dapat ko nakakasin ng chance. Opo. O, tabi na kayo ni Papa. Sabi ko nga, Ayun na kayo. Ayusin mo na. Text sa ano. kita kasi. Sabi na kayo. Dito tayo sa tapat. Text. Kasi kayo tapat. Ikaw tabi na kayo ni Papa. Ayos kayo ni Ika. Dito lang sa tabi niya sa gilid. Ay, ayos na kayo. Dito, dito. Andito po ako tatabihan ko. Gitna ka, gitna. Turok kayo nga ay Good night. 1.2, 1.3, Kung kayo straight ka, tiko. Tanggalin mo na kasi sapatos. Ito na lang. Tabi kayo, tabi. Tabi, tabi, tabi. Grabe ka naman! Na. Oo, Tsaka, Pero katapa nga mag-pagpapagin sa pagigitpan na ako. Arte naman ito. Sumbongera. o tingnan ano yung sakit na yun, te. Hindi. Kaya dito natutunan ko rin yan. Ako rin nung siyempre nag-uumpisa. Nagdududa rin ako sa pag-ibig. Pero kasi yan. Tapos ang maganda ko sa pag-ibig ko. Masipa yung ano. Bumaba. Bumaba yung percent na sa Di ba naman pag-ibig. yun yung Tingnan mo, sample lang ito. Ano ka? Ano yung sugat ba? Sa lugar eh. Hindi naman. name ko nga. Name. Ganito ko. Gusto mo yung version na Pangalan ko. parin na natin. Wala ka po. Mag-aalaga ako ng mga Kala pa. Alam naman yan na mama. Atay ko. sa may talay na. Ganito. Ganito. Lahat nag-short. Sino ba babae? Sa papa, no? Ha? Oo. Tapos ang gagawin niya. Hindi niya Bubuksan yan. Hindi ko rin bubuksan. Yan o? Bumaba yun na. Umalis na. Pero hindi ako basta pag nagkaanak kayo, malaki mo sa kami na basta malaki ha? Walang buntot sa akin. Pinatagay sa basi ba? So, bigyan ka tempo pa. Nasa CRP. Tapos yung isa may agi doon. Tapos yung wala. Dahil bigyan ko pa. Yung ano, di
gusto niya pa. Yung pag gusto si Agnes. Bakit kaya nakakala ka Kung anak kong Kanina gano'n. ba yan? Nagmamadali. Neng! Dito na lang sila. na siya? Matae na. Gagawa ko sana siya ng anak eh. Gawin mo muna. Yung di kubo yung takpak, pag nagpo sa pasilipad na lang. Tayo na pala. Oh. Ano yun? Hindi sa akin. Oh, si Nico huling tumagi. Nakala ko lasing ka na. Hindi, pag tumanggi siya, pwede may para sa iyo na. Ba't may papa? May paa dito? Ano paa? Paa ng manok. Akala pa ni ate. Okay lang yan. Ilang buwan na lang naman ako aasa. Mamimiss din. Talaga mo Ginawa ni Kika yan, parang manok. Si ate, sabi niya ate. Hindi ka rin Ako may Yung marshmallow pang ikos. Puro. Gusto mo, kakamay ko. Parang Kanino pa kailangan ko Hindi mo lang iba. Iba ako kay. Lasing na kami sa kamay. alam na ba? Paalam na. Eh, dapat nag-ano ka na lang, nag-yoga. Walang mali siya. Pero meron Dapat ko na. nag-yoga ka na lang. 3 days. Ay, 2 nights. 1,000 lang yung kala ate. Wala ba yun? Harapan na ng... Hindi sa'yo, yung sa'yo. Yung sa'yo, Harapan na mismo. 15,000. Kaya kami. Eh, yung kala kuya. Hindi na pa ba? Timbahan, bumba kayat. Para. Luga pa Ba't sabi niya 1,000 eh mo pinagawa? Ang ang ano ni Daddy. Tama yan, pare. Makandaba. Nagpapalit-palit ang presyo Kaya ng ba, ano. ligo ka pang walan. Pa San Jose. Pero ngayon magkano? Ay, hindi. Yung mga nasa Kasalus naman. Nabalo niya, nabalo niya. Layo kasi yung flight. Hanggang Monday. 2 nights and 2 days. Hanggang Monday. Alam mo, yung pure gold, gusto ko sa'yo natin. Doon na bahay niya. Ayun, pwede. Mag-swimming kayo. Hindi sa ano na yun. Oo, kaya ginawa nilang ngayong Sabado. Hindi, hinatid niya ako sa tapos ng isang panggal. Sabay kami ng uwi. Dahil sa Miss Ina. Kasi Monday ng umaga pa din. Hindi, may mapasok na yun. Malaking... Kuya, may alis. May pasok na rin yun ng mga madaling araw. Mamaya. Kaldo, parang kaldo yan. Kaya pumunta na dun. Si Tita mo Yung binyag ng pinsan ko, kumpare ko dito. Wala akong daladami. Ito ang panda. Kasi di ka na nagdalandan. Hindi, wag na. Bukas na lang pupunta. Mga pupunta naman sila bukas dito. Hindi, uwi ka daw ngayon. Hindi, may dala ko ngayon. Pero bukas mo. Balik ka na lang kasi matulog ka dito naman. Nakabalay ni dati. Ay, oo. Uwi na na naman. Parang may banding muna sila. Parang yung Tapos bumalik ka na lang bukas. Parang may banding. Duno ko niya, Bek. Ngaran, sa Mexico si... Uwi na lang. Hindi ko pa matutulog din naman. Basta mayabang lang naman. Pampangan, Bakit matik hindi ka na ako Si Ate pangalan? Jen dito matutulog eh. Hindi ko sila pagbibigyan. Pampangan. Dali mo nga pangalan. Dami ata yan, di ba? Dali mo nga pangalan. Hindi mo ma-level. Tiro mo na, bak. Wala ka pwede. Nakakaintindihan Ito na sa mukha. Truth or consequence. Sabi ko sa kanya, mas marami na Ala na, ito na yung ano nyo, Mas tubig marami nyo. na oh. pare. Eh, alak ko, ito nga ni. Ayun yung alak ko. Pero ano lang. Kunti lang. Sa dami mo, ano lang. Kasi sila, kunwari, hindi mo kami sa bahay nila. Dalawa ka daw na yung anak. Oh, may sinasabi yan kanina. Naintindihan ko naman. Gawin mo. Pero yung sa Gagawin mga ka ka lalim. ng anak. Tanong mo anong anak. Anong anak? Tanong mo sa kanya. Tanong mo. Saan yung... Saka mas marami akong kakilala. Nung nag-umpisa ako sa Maxim, di ba? Ito. Si Cedric. Tulog na si Kuyo. Oh, kay Pagod. alas 4 pa daw Easy. Pero kailangan talaga. Madami. Madami. Nasa ka na lang. Ito naman eh. Pinapatayo mo pa si baby. Ang bigat. ganyan din man sila. I-chismis niya sa deep clean niya. Sabi hindi siya pinapasusunod. i-verify naman natin sa kabilang bahay. Hoy, anong sabi mong kilo doon? 72. May daya. Kasi hindi na dapat sa zero. Hindi.
So sasabihin mo na medyo payat pa siya. Ayaw mo pumayat. Timbang ako, nagtimbang ako. Sabi ko, posible namang 60 plus lang ako. Eh, sobrang 70. Pagtingin ko, hindi nakatakat sa zero. Wait lang eh. Ay, Tinapon mo. Ulong kaya, tinapon mo, nakita ko tayo. Tissue. Dahil mo tissue. Dahil ano yan. Kaya mo yung Hindi naman, Di ba? Ano? Yung ginagawa mo. Nagiinuman tayo. Hindi na ba ako kapampangan dati sa bahay niyo doon? wala. Wala. Hindi siyang gagalang banana. Baka iba yung tao na May okasyon nun. pag ako pumupunta sa ibang bahay, wala akong sinasama Ayun, ng tao kasi Mga maksi ka ako hindi ako nagdadala. bisita ni ano ni Sa bahay natin? hindi sa Bahay niya? Kalakasada din. Sayang mo lang isang tagal. Wala. Wala, hindi ko nagdadala kasi ako Baka makakada ni Ben. Yung ano? Yung Kopi JJ. Yung sabi niya sabi niya lasing ka na? Hindi, yung Kopi JJ ka ako May sa okasyon naman. nun, may okasyon kaya nandun yung mga maksi. Oh, Ben. Yung sigawan ko Wala. Concert. Hindi naman masyado mainit. Hindi naman sinagawa na nagkukwentuhan. Ano masyado? Kaya talaga si Kopi. Sige, pag ako. Wala. Wala ba? Alam mo sinik? Labong sarap. Gusto ko lang makasama ko sinik. Pero may kapampangan nun. Si Daya, pakain May mo. kapampangan. Kasi Nicole yun. Labong. Sa kanya. Kataas mo lang. Ate, parang ano siya katsa. Ilan ba kayong kapampangan? Ang dami mo. Ang dami rin. Tikman mo lang kasi. Si Sa Parang Jay. probinsya namin ginagata. Lulu brother. Mama mo sa amin din. Dun sa loob. Thank you. Meron pa adupay? Meron pa. Adupay. May Parang yan. lasing ka na nun. Ano yan? Hindi mo na kami ngayon sa bakit. Dadagdagan pa kami ng gulay. Wanon. Yung pinsan namin, baka May okasyon kala ano. Kelvin, yung dating Gusto mo te? Lagyan kita? Maxim na rin. Madami Kaya pa pa to. ano okasyon yun. Pero parang may Casey. ginagawa. Oo. Wala. May balungan. Iba, Eh, iba tira yung... na naman sa bahay. Awa, dati mararamdaman. Iba pa rin si Kiko Alas pag sa siya bahay. yung nagluto. Okay na naman. Si Ano nagluto niya. Kahit Lasing din ako. Kasi sa pagkain yung kumakain din eh. Pero may kapampangan. Wala. Ako. Yung favorite namin na kayo ginagawa, parang gano'n lang makain kaya lang. Parang yung... Yung ano kasi nang gawin niya. Ito yung ginagawang ano. Ano kasi? Wala. Sinitas! Sinubok kami ng pinito. Anong taong kayo Hindi, sa nabutas. Pero sabi ko Hindi sa'yo, naman parang, nila pwedeng upload eh. parang ano ko yung lasa niya. Lupyang sariwa. Lupyang sariwa na Singkamas yun na. iba pa yun. Gawa immigration pa. Kakabal ko lang sa Ano na sila kaya kay amo ko ano yan? Yun, ano nga nila, mamay na pa slogan. Laguan yan. Labong, san, salamat. 23. Laguan. Salamat. Wala. Hindi, mga meron din kasi kakabalik ko yan. lang sa Maxim nun. Doon na tayo, sabi ko. Singkamat. Ako hindi ko talaga Ano ba karot sa... Hindi mo makakasama pero bisita mo ng master. Eh, gumagawa ng cake sa paksa. Wala naglit no. Wala naglit no. Ako na magpa-slip nila sa baba. Baka naman si bakla. Ako na magpa-slip. Napapagawa. Ano ba ba mo kamampangan sa akin? Wala kami kami nakapapaan kasi Lulu. Ang Lulu brother. Siguro hindi na... Wala na. Wala nga. Hindi ko sa amin magkapampangan. Binisita ko pa kalailan yung ketang angkay. Balamitang bat. Ah! Interview ko kita lang baled eh, itang Ay, malaki kayo, eran. isa sa may Siya Siya siguro. Ang malaki Siya. eran. Oo. Oo, siya yun. Siya yun. So yun lang siya na may team sa Kakabalik amin mo lang eh. din nun. Oo. Siya yun. Nasa lang mo. Siya yun. Kaya Hindi, ginagawa na yung kuya. Pumunta ka Kasunod lang tayo no. kakabalik pa lang. Ang bahay na ano. Tapos Hindi nga sa may pinikwento niya. hagdan nga. Sa Bagdad. Kung saan tayo naglipat kung tayo ng kadami-dami ng gamit ano. Iba yun, iba yun, gago. Isunungaling ka, tanga. Doon sa may malapit sa may kalsada sa aming highway yun. Iba yun. Sa may hagdanan, Miko. Hindi siya yun. Hindi siya yun. Yung naalala ko ng bahay niya sa may hagdanan. Naalala ko siya, sabi niya. Doon sa may yun, oo. 30-60 din kayo na. Dinig na dinig ko sa 35 kasi yung... Siya yun. Wala naman drill na nung napunta ka doon.
Nandun, nalakas. Nakakabalik lang din na. Kaya nagsasarado kami ng mga bintana. Ang lakas. Nung araw na Sa yun. ng araw. Ay, 34, maririnig nila yun. Bakit? Iba yung sinasabi. Nung araw na nag-duty kami nandun. Anong nandun sila? May okasyon din. Nung tayo, Yata kasi Alam mo sinasabi ng tol, hindi sa may Binarena pa naman lahat. bandang Sinira Senado. yung banyo. Sinira Hindi yung ako banyo. makarating ng bahay ng Iba yun. ay hindi ka nakarating doon. Sa may sakay ng 11, sa may Rivero. Pababa mo ng big bahay namin. Kaya sila dati nila yun para Iba na yun. Ano ba? tumatagas yung tubig. Kaya pinag-maglinis pa naman ako tubig. birthday ni Dennis. Oo, ako mas madali kasi tubig. Nakita ko doon. Oo. Iba yun, tol. Lalo pag Iba yun, tol. tubig. Sinasabi sa'yo. pagdating niya Kulit mo. Ulit? Pero yun yung sinasabi niya yung staff ng 11th na Rivero. Oo. Yung walang ilaw, yung mga ugdan na hindi walang padlock. Yun yun. Bibis mo sa Sa may amin, tapat. yung waterworks na yun. Doon ka na nakatira nun, yawa ka. Doon ka nakatira nun. Papahiran namin ng red water yun. Nawala yung waterworks. Pakina mo, birthday ni Dennis yun. 23. Acid yun eh. Pero Basta hindi kami okasyon ni bibigyan ng ganun may basta. okasyon nun. Delikado May yun. picture pa tayo doon. Acid. Hanapin mo, parang Lalo pag Basta birthday ni Dennis mapatakas yun. sa balat Ano? natin. Lahat ng vaccine mo nandun. Kung ilan na vaccine nandun. Doon sa may mata malapit ko sa 16. Tapos yung mismo ng patat ng basta. O yun, yayawa ka. Kaya Nico, pwede pa rin ako sa isang una. Mahaba yung buko nun, di ba? Oo, longera ko nun. Dirty na ano. Ano yun eh, parang ano ba tawag doon? Nandito ang buko na, no? Ano tawag yun sa may... ay, hindi mo nagbabahay, no? Sa may Nova Grand yung... Ha? Yun yun, oo! Siya nila. Marmon. May picture Hindi kami naman, doon. yun yung hindi pwede lagyan ng acid, Haba di buko ba? nun. Sabi Mas nila, Napahaba ko nga yung buko hanggang dito, di ba? Nung munti. Pakita mo kasi. Hindi po, pag sa pagkakas. Dapat shiny lang siya. Pag damote, nasira yung... Yawa, doon ka pa noon. Nakadala ka pa doon kila Dennis doon. Pero, Alam mo, sa amin yan, complain kayo. Complain sa amin ng dalawa na yung glass ni steel mo. May iwanan ko. Sa kanya nga na kami. Pumili ka ng sticker niya. Yung nga siya. Binigyan ko siya sticker remover no? tubig. yung pang gano'n ng putak. Ay, nasulat-sulat pa ako ng hayop na blade na yun. Bakit sino yung magkakaroon? Hindi yung boss ko hindi nagreklamo. Bakit kaputi yung Pag-slow niya po sa Dead ba lang? Dead ma lang. Ngayon, Ay, ngayon Eh, sila naman nagdidemand lang sila. Parang tatlong tao na. Nagpapagipin sila. Kasi isang araw lang. Babayaran ka nila. tapos, ay, diba? Oo. Kaya kahit konting dami. Di ba Ano kasi sabi sa amin? Kasi may iba ko rin sa akin. Ibang isbay kasi ako. Ito sabi sa akin. Naka-quality yung tayo, naka-quality yung book. Bebe, sabi niya sa'yo. Sa bebe, sa bebe. Bebe, Ano yan? Mika, ano yan? Nagbahay kasi kung naiintindihan, hindi na Asin naiintindihan. na yan, panguwi na yung ganyan. Hindi, yung pinaka-panglasing nito, mga amok siya ng pulis. Eh! Hindi, pati Nasa- na trabaho ano. Nasa putol kami. Uwi na yan. Sabi na sa pulis, eh! Uwi mo na yan, Len. Uwi mo na yan. Sinigawan niya yung pulis. Tapos gusto niya, nung dalawang alin na lasing, atid ko siya, tapos Atid ka atid na ako. Kaya na, paano tayo uwi niyan, Nico, sabi ko. Doon sa pagiging bahay niyo. Panginoon mo, pare, atid kita. Atid nga, dito, kasi atid mo pa. Nabiktima niya si Anja, tumawag siya sa akin, Leng. Hindi ko na kaya umuwi, sunday mo ko. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ang bagsa niya, gilatong. Hindi, si Anjo sumundo sa kanya, natulog siya sa sala, hindi ko siya pinagbuksan ng kwarto. Sabi ni Anjo sa kanya, grabe si Leleng, hinayaan si Miko na. Bigat na bigat sa kanya si Anjo, fifth floor yung sinundo siya, nakakay Sa siya. pagiging yun, di ba? Hinayaan ko talaga siya, bahala ka. Hindi ko, hindi niya matandaan. Hindi, maglasing to talaga, gano'n. Baliw nga. Atid na kita, sa pagiging sa inyo. Hindi, sige, atid mo, pero pag uwi, atid din kita. Naawa lang sa kanya si Anjo, no? Nay, bahala Paano ka. tayo uwi? Paano tayo May uwi, sabi mo? tinatamaan sa ganyan. Oo nga. Pag susundo kayo ng asawa. Kasi pag nalasing talaga to, mahirap na ikamada. Ano? Ano pa rin yun, pre? Ito ang sumusundo.
Kakain mo sa Ngayon nga sa akin, si Miko tatawag siya katrabaho. Yolanda, hindi na daw siya ganun ngayon. Yolanda, Kayo na lang, pauwi na siya. Yolanda, hindi na daw siya ganun ngayon. Hindi na makainom eh. Lagi paggabi ng duty. Subukan niya. Sa kanya ko lang dinanas, alas 8 ng umaga, iinom pag out niya. Di ba, papatulog lang naman yun. Dalawa, tatlo. Paano ka makaya? Hindi nga akong patulog eh. Eh, salungat yung oras namin. pampahimbing. Ayun si Red, gabi-gabi na pilo. Hindi pa patulog eh. Ngayon 1 week siya walang pasok na 1 week din ako walang tulog. Wala, nasali na yun kasi katawan niya ganun eh. Ha? Body clock ba? Hindi ako naman kasi nakakatulog ako pag nagiinom kami. Wala. Yung inuman na to, hanggang umaga na niya. Sabi siya eh. Alam mo, Sabi mo, "Oy, Laro doon sa kasino. buti nga ganyan na dati plastic. Sabi nga pagkakita ko sa kanya, nagpalit ka lang ng kumpanya, hindi na ka na nagaya ng maxim. Lagpas na yung game. Sabi ko sila yan, nahihirap daw yung guys dito, picturean ko naman. Nag-usapan. Hindi ko lapit kanina. Nag-uusapan tuloy sa laran. Ngayon, pagka... Nag-uusapan tuloy hanggang kung hanggang kailan yan. Gusto mo sagarin ko si Nico ngayon, pauwi na natin. Para wala kang kainuman. Hindi na rin. Kasagad daw si Nico eh. Hindi ko naman siya ano eh. Sino? Wala pa ko. Trobo. Eh, nag-scatter yata. Service ka naman. Sige ako. Yung ano, pabata. Wala, mga misis niya. Alam niyo sa amin. Surat ako. Kapag maaga na nakikita ko yung maghanap ng mga tao. Tama lang. Di ba? Ako mo kayo yung charger mo ba? Tumatawa si Tropa. Wala naman siya. Basta pinaka... Ngayon ako ba, pre? Ha? Ngayon ako ba? Wala pa. Wala, hindi ka natatawa ko eh. May saksakan ba ba? Cheers! Nilolong niya. Ah, ibibigay niyo ba ako? Kabaho? Uy, matutuko na rin ko ah! Uy, Hindi ko inalaw ko. Wala ka sa lalaki lang. Wala ka na. Di ba? Di ba? Type C ka nga pala, iPhone po. May type C ka ba? Uling mo sa mga ito. Sino wala anak dito? Ha? Tapos? O siya. Ano yan? Type C o type ano? Hindi yung Kahit iPhone kasi yung ang nahawakan pera mo. wala nang tao. Nasa may siya kasi Pero yung edad, pre. Tatuan. Pinay. Baso? Ba't di ka makaturap? Ano ba? Tuwid, Natagari kami ay ha. sino may anak sa atin? Sino may anak sa atin? Bakit? Ano ka rin sa pila ba siya? Ito na, ito na. Nakamakog? Nagtagari Sabi mo, Tito Unggoy, ang ingay mo, hindi ako Hindi tayo. Magtatagal yung expression ng istisaba ba? Hindi tayo. Hindi na kausapin ko, tukol ko kayong dalawa din. Sabi lang ni Ricky. Oo nga, pero kasi doon kay Nicole. Siyempre, regular na customer ni Pai yung pagka na-check ko na biglang kayo yung makumpanya. Nakasama ko ng dalawang... Tapos sabi kasi ni Nicole sa idea. Yung tipong sa ano. Pumunta na kay Manang. Kahit galing. Oo nga, tapos sabi niya. Hindi ko kaya mo na. Mahal lang. Kasi na-check sila Oo, di mo tayo. Bagay. Ayun no, meron pa. Ayun, nung wala Walang pa. bayad sa sasakyan. Hindi ako niniwala. Kakatay ito. Sino ulit tumahay? Sabi niya sa akin, masaya iwan ko lang sa pangit. Basta yung sila. Kasi nung... Dalawang sila sa Mas pa lang sabi ng super set. Kasi noon, hindi pa. Mapaghiganti nga ni. Nanay ko sa... Sakto lang, hindi lang ako nag-text siya. Ilan yung mga Nag-text siya po kasi May araw-araw ilan yung part-time. Baka na lahat. Oy! Ay,
Idol. Nagkano kasi ako. Sige, Alam totoo. ako ng regalo. Tapos Pangalan talaga. ang tagal pa gumising nito. Tatlo ang ako, tatlo iba-iba na. Hindi, May ako hormone nakapikita yan. kasi nagtuturo ko siya ng balis. Bakit kwento mo lahat? Yung alam, yung konti lang sigurado ka ha? Yung konti lang. Yung walang issue lang yung ano, yung sigurado yung iba eh. Daan-daan lang eh. Daan lang, yung Sa may walang kanito issue. kami, tapos Parang mukha ka sa bumuli. Tangina mo. baba kami sa Flora Garden. Sakay kami ng dosen. Kaya diretso kami. Huwag pa sabihin, sinakain mo pa. Basta yun na yun, kami. Ito kasi una, dumali. San Malo kay Gano na. Nang nadadali. Dapat nga pupunta pa kami. Kala kasi namin nandun pa sila Bia. At plano ko pupunta pa ako na Bia. Eh, nung nabasa ko sabi ni Bia, papunta na sila. Kaya hindi ko na ako pumunta nung Wala ko din. ingay niya. Be, lasing ka na, Be. Oo, hindi ko rin. Be, lasing ka na. Di ba, nag-warm up pa daw. Hindi pa nadulas eh. Kaya mo. Nilalasing mo kasi nito. Kada lang, ako, hindi ako nagiinom. Napilitan lang ako dahil kay Miko. Niyaya niya ako. Alam mo ko, hindi ako nagiinom. Dahil hindi mo ito niyaya dito. Naging seminaryo ako, hindi ako nagiinom. Napilitan tuloy ako. Saan na ito? Yung oras lang yung pag-iinom, hindi pag-iinom. Isa, boy. Ano? Tama na. Papa! Ako may sariling mundo ka kasi. Dito na babahuwa sa iyo. Hayaan mo siya. Amoy lang. Ganun siya tapos pahangan ko yan. Ay, Nakamukhang pa naman ako. Nung nag-uunod ko sa Mitsin. Saan ka tita? Sa Dead Market. San Malo. Sabi ko to. Sabi mo ka. Yan nga, nalamit sa kuya. Ay, konti lang. Konti ka. Kakatas ko lang. Ay, kung yung mahabol ka na lang eh. Wala ko mo. Mahabol ka lang. Pagkakang kaya, di ba nagtatas ka lang? Kaya Ay, paano na kita? Alam ko na doon. Kaya nga hindi na kaya siya nga nangingilang tulutan eh. Hindi pa sila. Kapasok ka pala. Alam ko na bakit basa yung si Arne. Sabi ko kasi, di ba? Nagtapon ng tubig si ano, ng yelo. Hindi, si mama. Si tita, nagugas. Ikaw? Unang Yung bowl? Chicks. Nagugas ng ano. Sinisimulan si Miko. Sorry na, hindi niya namin eh. Siya rin din. Saka ka sa akin ng gano'n. Busy. Kaya mo lang sa Mitsin. Siya rin. Dinidibdib mo kasi. Hindi, so, ano? Kahit mo wala din. Hindi naman kasi pare-pareho. Hindi mo to. Ikaw, kung ikaw galit din sa tao doon, kaya mo naman sabihin. Sino pa rin wala? Ikaw ang magalit sa isang tao. Ikaw ang sasalit ka lang sa iyong boss. Ano ba? Yung nasa pass mo, ikaw. Eto, hindi ako kasi sa inyo. Bago ako mag-resign. Balikan mo doon. Pagkano? Hindi ko na ako ang kontak kay ate. Alam mo, Bago ka mo mag-usap na. kasi una ginagawa yun namin ah. Habang ako kasi, kitchen talaga ako. Kasi nakikita na parang Ano, gusto nga. Alam mo, kitchen ko napakadami yun. talaga. Kasi parang ang nangyari sa parang parang wala sa puno wala sa Pag ang machine mo sa bahay mo, maganda talaga. Kasi lahat ng dahil, hindi naman pwede lahat i-use kasi makakambay yung dahil. Yung mga machine mo lang doon, mga simple lang mga gilid-gilid lang talaga na walang gamit. tapos tinawag sa parang sa ako talaga kung ako talaga
bago na naman siya. Sita sa Monday maglalagay ng tiles na dun sa CR. Yung nilagay pala nila nung Sabado, yung Biyernes. Pampakapit daw pala yun. Yun, pag ganun kasi. Celebrate. Maginig ka. Balik yata. Maginig ka. Hindi ako nun. Binabalik Maginig ka mo. muna. Bago daw administrator. Alam kasi. Kaya masabi sa'yo, tatakot sa pakit ang ulo. Hindi ko alam nilagyan nila ng Ano ba? Kaya tubig. Kaya nga. Hindi mo, hindi Ang dahil tubig na yun. yung nagawa ko doon. Hindi tubig yun. Hindi na. Hindi na may chemical yun. Ayun lang. Kaya sabi ko, Sabi ko lang, pinagbalik niya, sabi niya, ikat sa akin na lang. Sabi ko lang, kasi tatanda ko lagi. babalik ba kami sa inyo, ano? Alam din nila. Sabi niya, hindi siya tawagan, mabuhay. Alam ko may isang oras lang po lang. Wala ko sa oras nila. Tapos, linggo mo pa. Tinawag ko niya sa labas. Sabi ko sa'yo nga, di ba nga? Pagkakita lang sa akin sa mga Parang di mo bisa ito. Paglabas mo ng terrace, ay inailabas ng glass. Tubig na may tubig. Yung terrace niya. Ades, lahat na lang siya. Isa may class. Ano lang to? Teslit lang yan. Teslit. Alam ba nang Ano na, pinatay na chemical siya. Alam mo, puti yan. Tapos alam ba Oo, sa ano, sakit sa May nilagay siya kasi kita lang. Mabaho ba? parang Pero ako hindi naman masyadong na. Hindi ba yung water proof Eh, na kasi- nilalagay sa bundok na mabaho? Para daw, epoxy na. Hindi, iba yung nilagay nila eh. Bibigyan na may ano, chemical. Pinapanik sabi nila niya sa akin, Wala pang price. sabi niya sa akin yung Hindi, i-dry nila yan sa, paano yan sabi nagkamali ako. sa Monday, sabi niya, Tapos nung gusto niya ako sa i-dry sa labas. sabi niya. Parang hindi Kasi kasi nilagaan nila. Tubig, ano yun eh, chemical. Para Kasi kasi kaya nila tubig. Tapos nakita ko na sa labas pa lang. Kasi hindi ka Na pwede parang mag-times mamumugtong ng hindi ba sa... Nagtuyo. Oo, pagtuyo. Tapos ang tapang. Kaya masabi ko sa'yo nung Nakita pa nga sa sarili ko. Tapos di ba nga Hindi niyo pa lang sinasabi. sarado yung ano Hindi, sa... kanina lang I ito don't nilagay see ito. you. Iba pa yun. Parang ayaw ko tayong makita Kanina niya. lang Kontra tayo. Kaya nga Minsan yun. natin pagkatapos. Pagkakita niya Hindi, sa amin. sila. Hawak na ni ano yan. Araw-araw. Yung nakaraan, di ba 36 kami? Siya 35. Bibigyan ka 36 kami. 36 siya. 35 kami. Nandun lang sa taas namin yung ano. sa paseng. Tapos Kaya dinig namin yung pagkagaling nila. Sa ano, Nova, Power 5. Kaya minsan makikita mo sa Nova, wag natin malakad na kami. Yung mahawak na. Nasira na yung bike ko. Yung inupuan niya dyan, eh, ikaw yung nag-picture. Siya yung nag-picture. Ano yung Sino nag-picture kasama niya? ganyan? Tapos ilang araw lang nakita namin sa Nawala yung bahay ko kung sa mawala. Sa paseng. upuan. Ang paupo. Sinigling yung ano. Sa lalaya yung post. Yung picture ng katrabaho nun, siya nag-picture nun, tapos yung katrabaho namin babae. Ninakaw yung Natandaan ko yun. Sabi ko, ako mo ba yung ano? Parang kilala mo yung bike na to. Peng. Hindi mo yung kinuha? Doon sa cabinet, sabi ko sa iyo. Yun, yun ang tagay. masisira yun. Ang alay? Hindi ba naman si At? Oo. Ay, di ma, hindi na lang. Hindi naman masisira Hindi yun. naman nagkakalkas sa Ba't doon na ba siya natulog? Kaya yun, linggo? Kaya ako, sabi ko sa amin, kumato ko ng gusto. Kaya ka Hindi nagkakalkas. narinig sa akin. Kasi magagawa yung ayos. Eh, sino nagurong ng upuan? Nainom ko na eh. Hindi pala nalinis yung lamesa. Di ba sabi mo? Nawala sa isip ko. Hinamon na talaga labong Eh, ka. saan yung kanin sa buko? Ay, wala siyang upon. Siyang magreklamo, suntok ko Yan niya. ang makanya niluto kaya ba? Akala ko kaya ka manunod. Hindi ko kaya i-move yun, tita. Wala naman. Hindi, dati di ba naman dahil everyday yung duty mo doon. Paano ang sabi ko? Per hour? Hindi, sabi ko nga, sabi ko doon kaya isang oras Sa ako bahay ni Abe, ay may Sabi nga nila, Monthly ka doon? bahay ni Abe. Buong Bahay bahay? ni Abe yung hindi ko naman lahat pinitip. Hindi, dahil sabi ko monthly. Pero araw ko nililinis siya. CR, tatlong kwarto. tops Per month ang sa ina-offer mo sa kanila. sa may bahay doon sa Sinisingil ko siya, 65 pagka ano.
Per arko. Uy, magpapagod. 70 na nga eh. 75. Bye. Sa lahat, sa lahat ng part-time ko sa Sabi niya sa akin, ay, 1 month pa rin. hindi ko alam sa kanya kasi pag nag-chat kasi yung tita, yun na kasi nahiya ako yung tanong yung tita, pagka may nagsabi kasi yun. Kasi pagka yun nagsabi, 20 days na. tapos ito alam, kasi nag-extend niya Dahil, yung ano niya. ang hawak ko na Yung ego kasi niya, mataas na. Kasi ba? pero ko na 3. Mataas na yung... Matapos, Hindi, lahat naman. matapos ko na Ngayon. bahay nila. Ngayon kasi hindi na nga siya. Yun talaga. Yun yung i-offer mo sa kanila. Kasi, oo, sa akin 2 hours lang. Mauna rin kami. Pinakamabagal na 2 hours. Ngayon Mauna kasi na rin pag kami. Pasok kayo? nasasado ko ng tanga na. Yun yung i-offer mo sa kanila kasi ang basic natin ngayon nasa 1 class na. Yun yung i-offer mo sa kanila. Sige na. Hindi, subukan mo na. Kasi regular ka na sa kanila ako. Ako nga nung nag-uwi din sa akin. Ganun ako, nag-start tayo sa 50. Nag-start na ako tayo sa 50. Pinasok ko sila. Doon sa kwarto na namin, Papa, ay, Hanggang sa pati yung sa kwarto namin. akin na matagal yung mga Amak, sabay na tayo. aking towel. Uwi na rin kami. Amak, sabay na ako. Hanggang sa sinabi ko na sa kanila lahat na yan. Tol, maaga ako makabalik. Ano oras ka ba balik? Maaga, bago magkakali. Para mauwi ko na maggamit. Kapag walang Sa bagay, kung marami ka naman na team, Dalawa lang ang spaghetti. Dalawa lang ang office. Ito sila Ben ng spaghetti. Ben, yung ay spaghetti dahil mo Kasi taas na tingin ng ano. Ibig sabihin, 20 days lang ako. Hindi ko lang kita kung ano yung sasabihin niya sa inaantay ko Hindi pa pa kasi rin may kayo siya. sabi? Ha? Or basta ang Di ba nung una natin sabi? Oo, yun ang sabi niya kasi ito ko yung mga akala niya siguro. Babantayan na yung ano. Ang kamay. Kaya nga di ba sinasabi ko nga sa'yo? Basta ko lang Wala na ba? 20 December. They are more less than kailangan ko yung Mag-entry market lang sa... pagpasok ko. Marami na kayo lagi. Ang ngayon napansin ko, sabi mo, bigyan mo tayo. Kasabay lang mo tayo. Wala kasi Paano ka ba ba? Tapos ano, yung oras nila, yung Basket nila. yun. yung bus card na lang. Hanggang sa wala na Wala nagagawa. mga formula lang. Hindi sayang kasi. Oo, ano yan. Parehas din size din yung bawas din eh. Stress Dress lang, tay. Dress lang po. Wala pa kasi. Bus card, dress lang. Papanguna yung bus card. Sa airpay. Wala pa Ano sa isang ano? Yung wallet mo. Basta sa kanya ko muna yung bus card mo kay amo mo na. Sanay mo naman ang Hindi, pwede ba lang po kahit pala baliktad yung card. Hindi, wag na. Mas maganda yung card. Mas maganda yung Pag-uusap mo tayo sa Mislamin. Ibang card na yan. Ibang card na yan. Alexander card lang. Ay, magkaiba ba? Uy, wala ka sabay siya. Sabay kami. Sige nga. May pasok pa kasi bukas. Baka nga ba? Alas 8. Mama, sasabok ko lang. Babay ka na kayo, ma'am. Alas 8 pasok po bukas. Saga. Meron pong ano, Amang wait lang, baon lang ako. 5 hours sleep, pwede na. N1, di ba? Sila Kay Miko, wala. Magkakaroon na din ng ano sa linyo bukas, Kay. Magkakaroon na din ng ano sa linyo. Bigay ka matayit ka. Gold. Dala ko na phone mo. Ma'am, Sa bahay pa namin. dito ko lang itulog. Dala ko na phone mo. Para yung... Nantok na yung pero... Ay, sabay kayo nito eh. Alam mo, may naman. Sabay na ako kanila. Amang sabay ako. Sabay edit ko lang sa akin. Tin mo na, sir. Baka maligaw kasi si tatay. Edit ko lang yan. Sasabay ako, Ruben. Sa ano pa kami? Seaside. Kasi siya ito. Hindi dadaretso pa si tatay sa may kaptek. O, edit ko na siya ng Malapit lang din naman doon, di ba?
Layo pa naman. Dito sa akin. Baka pwede. Kalapit lang kami ni Master. Ay, hindi kami nagamit pala ng ano. Kami yan, siya. Ng Kami NBI. lang ang sans ko. Dalawa yun, siyempre. Kalapit mismo. Ma'am, ma'am, gusto mo, sabay ka sa kanya. May kakapit pa Yan, rin yung namin. yan ang nanging kami, kuya. Alit ko, alit mo. At sa swimming bukas. Trabaho pa na. Ikay ba? Kahit wala kayo kung palin yung buka. Walang araw dito lang. Walang araw. Walang araw. Ikay. Deo pala. Plastic ito ba? Diap yung dalawa, diap ko din. Ah. Pag may trabaho sila, may trabaho din ako. Kalaga. Walang araw. Mababaw siya. May bus. Basta pag wala. Alam mo na naman Ria. Wag mo na matutulog sa mga Kanino yan? Mag-inom na tayo. Hindi na nga tulog natin sa ano ng puyat. Mag-inom na tayo dito. Iba yung ano, yung kulay blue. Yung Ano parang hinilamok ka pa pala. Kala mo, bakit sila? Ito lang, mamasunod na lang. Puntahan tayo. Yun, babawi ako. Bago sila makakaya. Pag umalis ka, tagayin ka na. Gusto mo gawin kang pataba sa palay? Tay, gawin mo pataba sa palay nga? Parang red yun. Ay, no. Ate, okay na nabiyos. Alam mo na, talaga. Pakita mo na open mo na Ria. Galing nga eh. Open mo. Buksan mo. Regalo ni Milo. Cowboy. Buksan mo nga, buksan mo. Ayun na, dali na. Bibisita sa yan? Dali na. Mama, open daw, open daw. Dali, natin ka dali, open na. Wongkam. Wongkam. Ikaw na magsakya. Halika nga. Sa baba. Bubuksan niya. Wala na. Wala na. Awat mo na yan, Yolanda. Lasing na yan. Kaya na? Siya sa kalako. Siya sa kalako. Wala bang gunting? Maraming take out na yan. Ma! Hoy! Dia! Unggoy na daw. Tanggal na, tanggal mo. Sabi ni Nino mo. Dali na, para bago sila umuwi. Sina. Pre. Sir, ingat. Ito na. Rason. Sige, bigyan sa rin. Ano lang kayo? Ibigay ka na magkano mo. Bye. Oo. Tawag yun. No? Sila, tigdan mo daw, sabi niya. Babalik daw. Yan. Labas mo. Labas mo, pakita mo kay Nino. Dali na, labas mo. Ano kaya yun? Ay, ang ganda. Pakita mo kay Nino. Thank you, Nino. Binabiyak. Wow, meron. Mas malaki to, oh. Ingat. Drawing mo si Tito kung gawin mo dyan. Sama niyo na yan ang kulit. Sunod na lang ulit. Magkano? Sige. Ingat. Salamat. Lasing na. Mag-aalaga ka na rin ng bata niya. Huwag din ang ayain yan. Sasarapan talaga kayo. Pa namin ayayin sa lagay na yan. Ayayin pa namin. Hindi na makasabay. Bukas na balik kami bukas na. Tutusin kayo ha. Muli na kayo? Wala na yan. Pigil na akong kaya. Sabi ako kay Gargar. Hindi ko. Wala na. Hindi na makakapagpigil. Hindi na take lang ngayon. Wala sige. Ay, Dayan, kala ko ba dito? Yung mga naman ba? Susunod ulit. Bukas na. Next time. Babalik nga sa... Bagyo. Hindi ko nga mahanap yung... Ingat. Bye. Hindi, natanggal ko para kayo. Thank you. Ingat. Spaghetti ba? Sa kalsada siya. Ano? Ito. Hindi, iangat ko lang para matanggal mo. Yolanda.
Spaghetti ako. Pwede ka mag-drawing dyan. Drawing mo Oh. Ayun na, nakutan na. Gusto mo ka na? Gusto mo ka na? Hindi na kasi na. Hindi po talaga ano yung isang bante. Ano yan, magnet? Ay, Sumusuka na ganda. yan. Ay, Sulat mo yung pangalan mo yan, ha? alam mong isulat yung pangalan mo dyan. Ito magnet mo. Feeling strong yan eh. Hindi po Hindi lang. Ay, oo, tatak. Ay, ang galing. Ay, ito panulat mo, oh. Sulat mo yung pangalan mo, ha? Bukas na. Ayun pala. Galing-galing talaga, eh. Nung lasing. Ayaw mo sumama. Nagulat naman ako. Kaya kala ko, paano ka na? Biko, ayaw mo sumama. Diyan na kayo, Loli. Tandaan mo, alam ko Facebook mo. Hindi ko. Sama ko lang. Babalik na lang ako bukas. WhatsApp. Meron akong WhatsApp. Yan. Wala lang. Di ba kasi ako ba? Opo, kasi bukas babalik kami para makatulog na kayo, ha? Magkasabay naman tayo. Uy, matutulog na si Mia. Sulat yan, sulat. Yapas ni sintaman mo na yan sa'yo. Basta balik mo na lang dyan. Sulat mo yung pangalan mo. Sulat mo nga yung pangalan mo. Hindi, baliktad naman yan eh. Ay, Hindi, nasa mo yung pangalan niya. Erase. ayan pala. Yan, yung erase. Slide mo. Yun. Ayaw mo. Hindi pa ganun. Puta na lang. Sata ko lang na. Oh, sige, tatak pa. Ay, di. Sige lang. Joke lang, di. Kala kasi. Oh, bukas ka na lang magsulat. Bukas ka na lang. Patay pa. Bete. Joke lang. Kala kasi bata pa kilala ko kaya parang kinilig. Oy, di. Mo man hindi ko tayo. Ay, saan tayo magbabanlaw? Ganun banlaw pa kami. Babanlawan talaga kita, Rico. Sabi ko sa'yo. Thank you, ah. Kakasya yung spaghetti sa Maya? natin. Dalihan mo daw. Wow, may keychain ka pa. Ano? Paunay Ano yan? Snail. Ay, ang ganda na. Ilalagay mo yan sa bag mo. Snail. Ay, may hawak ka. Ganda mo na ba? Joke lang. Uy, ano eh? Sabi kasi ni Tita Yoli mo, kuromi lang gusto mo eh, kaya puro kuromi. Wala akong maisip eh. Akala ko kasi pagkakalala ko yun. Mahiga ka na! Kitty. Mahiga ka na. Pinilit mahiga. Pre, Ay, opo. kala ko kasi kung sino pa yun. Kinalkal kong ganun. Sino yan yung kapatid ko ng yan? Hindi. Hindi ako mukha dyan. Magbasa-basa na lang tayo, Bio. Ilagay sa pichel. Ilagay sa pichel. Parang may picture lang. Hindi, ayun no. Ay, ayun tayo. Okay, oh, di ba? Ay, nagir mo. Uy! Ano? Gusto na. Gusto niyo ako magtanong sa inyo? Ikaw mapaikot like para mabilis. Hindi pa na talaga yung buhay niyo sa akin. Ano ba? Bukas na eh. Ito na pwede kong lagay mo sa ano, yung mga pwede kong labok, pwede sa bahay. Pero yung Huwag ka makailan. Sa puno labok lang. na lang, test lang Puno sa na lang yan. kaya tingnan yung iba ka rin tayo sa amin. Para po ba rin? Yung spaghetti. Yan. Oh, Mia, yung kalahati lagay mo dito. Ito makukuha na kayo. Hindi, joke lang. Hindi kami nagtatapos. Oo kayo. Atin sa'yo, atin. May mga. Lagyan ko. Bo. Lagay yung beer. Sabi ko lang isa. Hindi ko lasing na. Paano pa tayo gagalaan yan? Pauwiin mo na sa Yolanda. Ay, ano, kay Bob. Kay Bob. Matelok na yun. Yolanda, mauna ka na daw sa alubingi ko. Tawa ni Diyos. Tama, nakakainis. Nainis ka ba? Ituloy mo na. Nadala ko lang makasama si Nico nung mula nung nag-warning ko. Hindi ko na nakasama. Hindi mo man Hindi ko nga kayo hinawar. Pag hinawar ko kayo, titigil talaga
tayo. Hindi, kaya sama naman sa akin. Boss, kayo. Boss! Uy! Bossy! Tayo! Wala. Hindi ka nakasya sa pare. Hindi. Oh. Tignan mo tayo yung sinusuot niya. Daming ilo. Piya ha. Yung peko na lang tayo pagkakulo. Ayan pala eh. Ay! Tanggalin mo yan Galing. yung ano Pangunti yan. oh. Kahit kamay pwede. Tingnan mo ano. Oh. Sir, Ay, kung kasya yan. bakit dito ba kayo magtulog? Giya to. Sabi-sabi lang kayo, uwi. I-adjust mo na sa tupper. i-adjust mo yung pangalan. Iyalin yung kilabi ko dito. Kaya, mataling kilabi ko na. Wag. Matapin ito. Yes, wala namang pangalan mo dyan. Nahulog nga ni. Hindi po, hindi pakak. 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 Madami kasi. Uy! Aray mo, pakak. Nasinggero na umiiwas sa dito ko nga. Oy, boy, dito. Stall, pakilala sa inyo. Yun na, binibini na. Oy, bini. Uwi na naman. Ganda mo. Dito ka, Bi. Bi. Tingnan mo nga. Lalaki ka sa akin tapos. Hindi, ganyan magpanggap yan. Tangano mo. Tutupahin ka yan niya. Sabi ko. Hindi, joke lang yun. Manilok na. Manilok na. Ayan. Dali na. Tawanan na. Dali na. Yung iwas na iwas na. Parang nag-battle na naman ang parang gymnasta dito. Tingnan mo na kasi ate. Kaya nga, sorry nga eh. Isang uppercut lang talaga. Kaya tatamano ka. Kumain ka ng cake. Aminado eh. Kumain ka na. Gusto ko makita yung iyak mo ulit. Gusto mo malam, baka ba yung gusto mo makita mo? Pakita mo sa akin. Braso pa lang na yung lahat. Pwede na. Hindi pwede. Ito lang dapat. Diyan pwede. Sula ka na dyan. Hindi na ata makakapasok. Wala na pangalan. Bawal. Pwede Sigli, naman. sigli. Pwede naman. Oo. Sabi mo na lang nila sa baby ko. Oo. Hindi, part-time lang naman sila. Part-time. Nagkaroon naman lang yan. Doon binubura. Sana ulit kami. Drawing mo kasi dito ang Yolanda, hanapin mo nga kami ng part-time. Boss, tagal eh. Mayroon kayo ka part-time. Tagal. Magulo kayo eh. Wait lang. Kung part-time din kami, nangailangan kami. Ano ba tayo? Nagkakatulog kami ba sa Ano vaccine? ba tayo? Oo. Parang wala na. Basic lang yung trabaho. Ano yung pangalan mo? Pakita mo sa amin. Kaya ako mali si ate eh. Diba? Ano lang. Yan, mahalagin mo. Lagi nga sinesero na sa lamin. Kung may lilipatan naman din kami, alis din naman kami ah. Eh wala. Saka hindi mo nilipat ka panibago Kaya pangalan mo. Hindi. Ay, Ay, kasi. Wala Kasi ang tao kasi kayo. Ang laki-laki ng tao. Ba't kami matatakot? Tang na lang. Wala kang ginagawa. Ayaw namin yung trabaho ganyan. Yung kagaya sa'yo, binabad na yung TV, di naman naalis. Bagay. Ganyan ang gusto nyo. Pinapagalitan kayo ng amin. Kailan pa ako pinagalitan? Hindi ko pa natatandaan pinagalitan pa ako ni Boss. Pagod pa kayo magbasa, kawo. Tapos nakaupo kayo, binabantay yung upuan nyo. Anong tsura na upuan nyo. Dahil joke lang. Gawa ko na yung Maxim, parang hindi ka dating Maxim. May bulbul daw yung ano eh. Si Nico. May bulbul daw yung mga tinapay eh. Hindi, mabalik ko na Maxim tanga. Hindi na. Hindi na. Alis na kami, babalik ka pa. Paalis namin, tatapos na lang ako ng isang pirmahan. Tapos na eh. 2 years na lang kukunin ko, papahinga na rin ako sa Maxim. Putang na. Pagbalik mo, tapos alis ka ulit. Ayun na. Pabalik yung trauma tapos. Hindi kasi siniraan. May tantanan? Susubok na sa May drawing ka ni Mami. Mami lang. Ano? Mami na tao. Binuksan lang muna kasi nagtutubig. Lola, baby, dapat Mami lang. Dati mama. Mimi. Mimi, gano'n. Dapat pinadala mo yung kalahati niya, pinasahod mo kay ano, kay Mikay. Oo, drawing. Sangag na yan, pwede. Gayan mo yan. Hindi, okay lang nakabukas yung aircon. Buksan niyo muna yung ano, palamig nila. Padala nyo kay Yolanda. Hindi, iba yung sirwi nila. Iba yung chicken sila eh. Pahinga ko yung spaghetti na. Boy. Boy. Gayan mo yan. Boy. Sapakay mo sa sapakin mo nga Timia.
Sanay ka naman dito na. Oh, butasan mo lang yung Butasan mo ng lang. plastic na ako. Sa school life na elementary life. Wala ganyan, kang ah. reklamo dyan. Basta tinatawag sa'yo, boy. Erase din. Boy. Tomboy. Tomboy. Ganda. Tambay muna kami na San Malo, ha? Patake na kasi meron kasi dito ang ano plastic dito yan. Lumpo yan? Dati ka ba lumpo? Pagkalit, tinutusan. Ano pa yan? Ay, ito. Ano to? Circle. Ayan, ano yan? Ano to? Ang demanding naman nito. Wala ka naman buhok, demanding ka pa. Sabaw. Anong shape Anong yan? beer? Square. Kaya sa amin tester lang, inuulit ko lang. Ano to? Ano to, Bia? Ipagsabay Gawa pa nga ice cream, oh. Triangle. Thank you! Thank you! Wala na yung Masarap yung ano? Wala akong kumala ng spaghetti. Luto daw ni Miguel yan. Kaya hindi ginalaw. Gago, wala akong pagmamalaki dyan. Pasensya ko na. Wala na yung magnet. Pangungulit ko lang. Sige, Mia, bigyan mo kami ng spaghetti dyan. Akla! Ay, no, yung... Siya akla. Ayun, nagbabalot na. Alam mo, tol, ito yung tropang bakla na ay nagtatawag siya. Bakla, akla. Tropa pa rin yan, pare. Ang tao, pag tropa mo, hindi mo kailangan kaipin. Article 2, 7 Republic of 1340. Alam mo yun? Wala kang alam na ano, R.A.R.A. Ano ba yung sinasabi niya? Hindi ko din alam. Kaligan bakasyon. Sabi nga sa ulitin mo nga. Katurugin ni Tito Luni. Nabartigin. Tito, maturog ka ko naman. Oh, sleep ka na. Di mo alam yung sasabi ko. Baliw. Empire mo, nasaan? Tawag din sa'yo ni Bia, unggod. Dahil siya lang ang yan naman. Po. Three colors siya, o. Tiyan mo. Anong color yung mga yan? Green? Color, sabi mo. Asan yung red? Saan mo ka ba kung ano? Asan yung blue? Country to. Asan yung purple? Ay, ang galing. Ano yan? Orange. Ay, nataas Ay, yan. orange! Stroke ko meron. Ito, Ito ba yung purple? ito. Ito, hindi ko alam to. Ano to? Ito ang purple, no? Ito. Kaya kayo. Sige, Silver. kumain ka lang, pre. Magkita lang itong Kakainin mo talaga ito. Ayun yung gold. Ito, ang purple, no? Blue, Luboy. red, Bo, nasaan yung dalawa? Nag-check Yellow. yata, hindi tayo sinama. Yellow. purple, blue, Yung red, dalawa, yung dalawang walang leg. Sileg ta sileg. Si Lelang tsaka si ano, purple, asawa niya. Dirty white. dirty white, Di ba siya asawa niya? Ito ang white. Ang sinabing white dito. Di ba siya asawa? dirty white. White po. Ito ang dirty white. Bakit dirty Ano salita ni Bia? Ilocano din? Yung sa likod naman. Ilocano, Tagalog. Wala ka na kapampangan niya, Bepe. Pink. Pag kinausap niya, may ano yan? Ano sasabi niya? Pink po. Ano ba sasabi niya? Nani. Ay, Nani. ano sasabi Alam niya? mo, ate mo yan, saksakin kita sa mata eh. Yung ate mo, huwag mong pakialam niyo sa ate ko. Yung ate mo, magkaiba mo sa ate ko. Pakelok na kami yan. Ano na? Nakapiling ka na. Pakailan mo yung ate mo, tutusukin mo ng mata. Kasi yung ate yung ginaganto ko, tapos tutusukin mo sa mata. Gawa ka pag nakita ni Dennis yun. Article 27. Ang kulit. O, tinan mo yung ate mo, ginaganyan ka. O, di ba hindi? O, magkaiba kami. Gago, huwag mo ipagkita sa asawa na ginaganyan mo siya. Hindi. Ikaw, nakikita ni Bia. Ay, ni... Yan lang. Huwag mo pakita sa akin. Abarte ka na, bay? Tara na. Joke lang yun, no? Tara na. Joke lang yan, ha? Ano na dito? Ay, bakit ka meron Lasing dito? na. Wait. Nasa ulo na naman yung alam. Ito, oh. Di pa ba sila tapos? Tapos na, Ano tara na. yan? Let's go na.
Ay, ang dami mo na. Wala na yung tag. Sa sakit yung ano. Wala na Wait kumakain lang, na. may May muna kayo dyan. ba't nandito? Paano napunta dito? Si Jester. Ano yung anak niya? Rasmus Smith. Ano yung Ano kanina yung lasing na kanya? Sige, ayun. Ba't ako na naman ang nanay? Maganda ba yan? Asin bag lagay mo na sa bag. Na-addict. Wait. Ay, kunin niyo mo. Sasaktan ka. Spaghetti. Madami nga din. Ito ko yung paper bag. Ay, masasaktan ka, Bia. Bia! Huwag na to. Ay, si Bia, oh. Ito yung Tignan mo, parang Vince. Sabi niya kasi sa'yo, huwag mo. Niluwagan ko talaga ako. Kisimulan kita. Alayan mo to, mag-aalaga ka ng bata dito. Naku, parang may maingay na naman sa bus. Miko. Sandali. Yes. Hindi ka nasaktan. Makatinaw rin lang. Breakfast natin buwan. Sige. Kaya, apat. Baka may content ka lang ako sa inyo. Yeah, mag-alaro ulit tayo sa Akala park. sila. Ayaw mo na sa park? Ingat. Sinabi mo yan ha? Iwanan ka lang kay Luwan. Wala, may pasok daw sila bukas. Sinabi ko nga alis na tayo, alis na tayo ha? Iwanan ka na. Laki. Tulog. Sabi mo daw, alis tayo siya. Kasi gano'n, tingnan mo, hindi ko na ako matignan ng diretso. Hindi siya dumiretso talaga din. Kaya mag-iba na yung tignan. Mingan kayo ba? Mingan na. Wala namang bag dito Uy lang kayo. Isot po yan. Opo. Uy, Shot lang yun ha? Inaantok lang sila. Hindi, may pasok yata bukas sila dito. Kaya uwi na. Buti nga nga hanggang Monday. Bakit Sana, yun? Ikaw. Heart kita ha? Gusto kasi pagka Basta sinasabi na medyo overacting, tapos maraming kwento. Parang kala mo totoo. Tapos na ako. Wala yun. Ano ba? Sabi ni Bea. Oo, masyado ka naman. Kung aalis na tayo. Oo na lang. Yun. Dito ayun. Dali ako, nagawin mo natin yung ano yun. Akin na rin, pati yung charger. Akin. Basic. Di ba? Oo! Di ba? Matutulog na. Hoy, Miko. Labas na. Yung si Bea hindi na nakakatulog. Ibabalag ka. Ang anak kong lasing, sabi. Tayong dalawa na lang. Sa bahay na lang kayo. May pasok bukas si kuya. Bakit Sa bahay na lang. Tayong dalawa lang. Tayong pasok. Yun nga. May salamin ka. Nakakasok dito sa bahay. Yun ka kunin mo nga. Inumin mo na yan. Ayun. Kwento ko yun lang. Ano ang kwento mo? Ano ang kwento mo? Share mo naman, boy. Boy, share mo naman kwento mo. Uy! Bala kayo! Hindi lasing. Hindi lasing. Ba't ka nagagalit? Hindi ako magalit. Baliw. Parang yung lalo yung mga may... Mag-aawat kayo ng ano, mag-aawat kayo ng lasing. Sa city. Heart. Naawat na kasi si Miko eh. Yan Kaya mo, magalit ko si Freddy ko. Nasaan? Nasaan yung circle dyan? Pelok to, pelok. Ayun yung pangalawa. Liga ka na doon. Parang yan. Oo. Ayun isa. Patingin ako. Tulong ko sa'yo. Ito. Triangle. Maano mo nga ito ma? Heart shape. Pauwi mo na yung mga Square. Apat lang. Okay, lalagyan na yung mga ilalagay ko sa review. One. Dito. Eh, nagmamadali. Hindi. Anong shape to? Kahit pansit na nasa akin. Kakainin niya. Circle. Triangle. Heart shape. Di tayo uwi mo na yung ibang regalo.
Dito, uyan mo. Hindi, bukas na lang. Sa pachi, Ako na bahala. Tahay kami. Sasama ka ba mo? Ayan mo sa Wala na. Ayun. Oo, bukas mag-swimming tayo. Kunin mo dito. May malalim. Ay, hindi tayo pwede. Puro ka alak eh. Makyat na nga sa ulo mo yung alak eh. Wala mo lang yun. O, tingnan mo. Tawag makya nung ano pa ba yan? Ito na kimiko. Ito na bakit? Mongoloid na. Ito na kimiko. Oo, Ito. Wag. Mongolic ka na. Patagalio. Hindi. Uwi na rin ba itong kanin bigas? Si Miko yung mo na doon. Uwi na rin ba? Si Tita Laseng, sabi niya sa kanin bigas. Si Tita yung iuwi mo ta. Ikaw, nalasing ka na din, no? Nakailang beer ka Yung na. tayo nga doon sa uwi na yung mga Oy! Ayan na naman kayo sa pinaka... kunin mo yun. Hindi naman makakanin yung buwan na kayo. Kunin mo yun. Hindi. Daniel ako nga. Yun. Kung di ka lasing, umasta ka ng maayos. Pinagkakami niya bitbit sa akin, tapos kayo na yung... Sino na sir? May itlog pa dyan. Pwede naman oh. Ayun lang. Basang-basa ang sinyaman. Tanggalin mo na dyan. Tanggalin mo na dyan. Ako. Tanggalin na. Oy, be! Be, kiss mo nga, be! Be! Yoli. Ito, nasa red ang kanyang spaghetti. ay! Dyan mo lagay. Ang dami na. Meron naman na tinabi sa atin niya. Ano nga, nasa red nga. Kasya ba? Nagkasya sa red? Kukunin ko, lalagay ko dito. Oo. Yung red, ilalagay ko dito. Yung spaghetti. Yan eh. Tingnan rin akong Lasing na ako. Ayun o. Sorry. Pakadami naman. Ito kiloy. Kanina to. Ayan, Tang, ito yun? Hindi. Maglagay ka lang dyan. Ang dami pala. O, kanina to. Ikaw lang kang nakatawa. Bitbitin mo na, Gar. Hindi, kaya ano yan? Kay Hoy, Gar. tropa. Hindi na ako. Bakit na? Sabi niya lasing daw ako. Ikaw yun. Wala kayo. Sabi kumain na. Ang dami, ang dami. Madami niya. Lagyan si Lloyd. Si Lloyd, ano yan? Ano yan? Nagpapanggap lang yan. Pero... Ayaw ko yan. Huh? Style mo. Lasing daw tayo eh. Ayoko yan, dali mo yan. Ayaw ko yan. Kulang pa ng ulam. Lasing daw ako. Sabi niya. Tamang food trip si Miko. Kasi hindi natin nun. Ha? Ay, ganyan siya. Abang hindi tayo makaalis. Taka na, lasing yata tayo. Kaya Bakit dati tayo nung nasa tawagin Pinas eh? kami, laki ng tinabala. Kada inom namin, food trip pagkatapos. Dito lang boto tayo ito. Oo. Ito. Paper. Abang nag-ano kayo dyan. Mayroon pa. Bukas eh. Tapos sasabihin nila, lasing daw tayo. Sige na, bilisan nyo na din. Okay na yun nila. Uy, na pa kayo na ganyan eh. Ito yung... Ito, Orly ah. Hindi, dali nyo na yan. Kain na ako. Hindi, ganun akong pa-coffee jelly. Lagi. Coffee jelly, oh. Wakas. Hindi no. Ano pa gusto mo? Okay na. Tapos gusto daw ni... Ikaw sa labas. Gusto daw ni Orly yung number 4. Bata. Uy, Gar! Masensor tayo. Hindi kaya yan? Yoli, ito dala ko to. Hindi nga kaya niya. Yari ka kaya Timia pag nakita ka niya. Wala naman. Kami nga pinapagalitan eh. Yung may usok ng... na... Hindi yan, pagsunog lang yan. Pag namabi tayo, hindi. Ano? Ito ba ang yung baseball? Ito, usok lang na. Kaya wala na, hindi na makakasarap. Yan. Baka usok sa yung baseball, kasi sa paper, tubig. Hindi ko dahil. Security na security, alam na alam eh. CCU. Kasi ibang usok ng init sa ganyan. Ito rin kanin mo. Kanin yung dami. Ay, diba, hindi ilalat niya Ate Mia. Baka mapanis pag-gising nila ta. May aircon naman. Mga tomato paste to. Ano ba yan? Kanina pa tong maga, mga kaldereta. Yung ano? Yung kalgareta, i-rep yun. Kaya nga, Hindi, magbalot ako. tomato yan eh. Ito, tingnan ko ng ano. Hindi ba? Babalik dito. Magbalot ako. Hindi Ito ko po. gagawin niya magluluto ako. Yung Bakit to? Atrasin niyo. Asan yung plastic? Mga galing Papa, yung plastic na mo. Ito rin eh. Nagbalat ka ba? Nagbalat ka? Gabalot pa lang. Balat ka. Ayun o, ayun. Hindi, si Lloyd lang. Pre, kaya tayo ba siya? Hindi. Ako nga din. Tayo nga din. Bakla ka pero uminom din yan.
Konti lang. Yung marami. Nasaan yung kalgareta? Yan ba yan? Nakakailan ka na po eh. May ito tayo sa lakas. Dalawang hiwa. Buti ka Kung kakasya sa ano, itupi mo na lang naman. Itupi mo na lang yan. Hindi ko na natira. Balik mo uli bukas yan. Kakainin nila bukas yan. Kasi may makapasok sila, ikaw kasi wala kang pasok. Hindi, kasi Ang yabang mo kasi dalawang araw di. hindi. Kahit na. Ikaw na natira dyan. Tapos yung mga papasok. Yan nga yung sinasabi ko yung Nandito mga May mo ata. Malapit sa kaya. Hindi nyo. Bakit na yan? kahit ilang yung nasa Kahit sa sisaryan ka lang. Hindi mo Dito yan. ba hindi kasi na kumain para di ka malasing? same lang yan kuya kasi Subukan ka ta. Hindi. hindi mo naman Plastic lang yun na lang. Iret mo na yan. Hindi ko naman yung kasi lang labas. sa kalagay sa Hindi na, sana wala. napatakan nila ng sungay Kaya mo nga, Pilipino. kaya ako kahit anong luto basta Agoy, hindi naman yung maglalaki Sorry na agad. kahit anong luto Kasi lang po yan. Talaga niya sa Hindi na pumunta. masisira talaga yung mga yan. Tinapon ni Miko to. Oo. Wait lang, kumuha pang patatas. patatas Para pinakakanin mo na din. O, di ba? Tapos isang laman. O, carrots, hindi? Ayaw. Carrots, pampalinaw to ng mata pag sweldo. Ay! Oo. maluwang pa kaya pa naman yung mga Alam, Kasi hindi kaya, hindi kaya. Kita kayo sa live oh. wag lang mararangan yung mga labasan ng lamig Sa freezer ilalagay dapat yan. goy Yan. Huwag mo nang gisingin, tulog na may... Tustukin kita lang. Ako nasusumpak sa'yo. manalo pag nangyari na yan Lahat na kaya i-rep na. Balutin mo ako. Walang nag-video. Ayun oh. Si Mia lang na-videohan. Naka-live pa nga tayo eh. Nasaan? Balutin mo Go. ako. May ano pala dito? Vlogger? Vlogger. hindi lang mo yun Bago ka na. Talaga ba? Isang lagukan mo nga yung 1 person. Yan ka mag-uwi ka ng ulam mo. Hindi. May spaghetti na. Eh, ulam mo. Huwag nga yung mga malaki. Ayan, magano ka niya no. Ito pa meron pa niya no. Yung ano, seafood. Gusto niyo kaya niya. Magkano ka ng ano, yung hipon? Hipon mo. Sige, balutan mo. Ito na nandiyan. Hindi? Di ba pabalutan? Nagiinom kami ni Miko. Wala na. Pare, may dito pa tayo sa labas. Oo. O, tara. Suntukin ko kayong Ano dalawa. tayo, Bill? Sa bahay mo malapit, di ba? Di ba sa malo ko lang din yung bahay mo? Oo. Wala kayong dalawa dyan. Hingi ako ng cake. Ang dami pala. Tama na Miko. Dito mo tayo. Oo nga, tama na yan. Baka maya pag masobrahan mo, iyak na eh. thank you kanina pa wala na nakuha ko na Ibaw nyo ako ng cake. Marunong naman pala magpasori sa iyo lang eh. uy ito kanino sa lagi sa rep Oh, sarap yan pa. Hindi na, kahit hindi na. Visit kami. Wala kayo. kanino pansit to? Nagbabalot na ako ng May cake. pansit na ba tayo? wala pa saan kaya nila tinibigay yung Alin? medyas ni Miko? Oh, mahal na mahal oh. Cake God. Asa yung sapatos ni Miko? Alam niya din yan. Wala ko dilagay na ako. May ulam na ako. Basta ako may cake. Basta ako may isip. Aray ko. Tatay ko ganito Yan ang yun kasi para wala silang masyadong cake. Kaya nga, sinabi ko bang mabaho? May sinabi ba ako? Ano hindi mo na ko kumakaw ko sa buro. Napakasilan. Dahil nung sinabi ka ako, buti na lang hindi mabaho. Mabaho nga eh, di ba? Hindi ko nagsasabing Pinakamin mo sa kanya yung tabo. Tapos Okay na. Tara na. May baon na. Dapat siya, hindi nga lang ano ba kanina ka umaamoy yun eh. mura Inamoy ko na tuloy. Miko. Doon pwede na tayo. Kasubiyo. Di ba?
uwi niya ni Kikoy. Pwede ah. Gusto kayo? Pwede, pwede. Pwede? Suntukin ko kayong dalawang gas. Nasaan yung ano? Baso? Wala na. Baso? Saan ba nanggaling Yun yung o, mga baso. Saan ba nanggaling ang ito katalito? Bakit ganun yung mga paniniwala mo? Nakaresibo pa ako sa... Nasaan yung baso? Ay, doon sa taas no. Ayun. O, tama na to, Yoli. Ako? Kasi, ay, para kay... Kuha na ako, tek na nagbang. Mia, yung mga ulam nilagay ko sa repa. Patulog ka na. Wala. Nakawit ka na. Waris yun. Balik na ng bukas. Yung kaldereta kasi malapit. Maamoy na. Abi yan. Ba't natin ulit Oh. Lagay mo na lang sa plastic, lagay mo sa rep. Lagay sa plastic niya. Ano yung pinaglalagay nila ba? Maglalabas tayo, magle-leggings ka ha. Magle-leggings ka ha. Saka lagyan mo ni ano? Hindi nga kasi. Ginus mo kasi yung ganun eh. Maglalabas ko sabi mo kay Kaya nagkakabulo. Hindi. Wala, bininibat ko. Yoli, Bigyan ko na. lagay mo nga sa plastic. Sabi tayo nakain naman dito eh. Sakit na ng ulo. Alin? Jelly. May palalagyan para nilagay sa rep. Ayun. Ano lang Kawit kami na. Ay, di jelly? Kawit kami Juan. Hindi pa maano to? Lalagay lang sa rep. Ano ba? Ha? Ikaw, magkakala ka. Magkano ka na, oh. Hindi ako mahilig sa Ano kasi may chef kasi doon yan sa bahay nila. Kasi meron silang pilitan dyan. Happy birthday, hindi yan. Pasya tayo. Kailan tayo pasya? Ugasan lang nila yun. Tapos, Kailan tayo pasya? Oh, Red. Ayan. Coffee jelly. Kailan tayo? Kailan tayo pasya? Ano sa bay? Kailan tayo pasya sa park? Bigay ikaw. Bibili lang. Ilagay ko sa freezer, gawin kong ice candy. Sabi na nga yan. Gawin kong ice cream. Ilagay ko yung whipping cream. Oo. I'm just kidding. Pwede. Pwede. Parang natin sila. Kaya mo. Sakit na nung ulo. Hindi ako naman bukas ha. Ano oras? Sayang kung ito tawag. Kamukha ko si Kupal. Ay, kamukha ko si Kupal. Kasama ko si Kupal. Ako na rin no. Sininang mo. Tekla. Anong gagawin mo? Hindi ka tanggalin ko na ito eh. Dungis na eh. Meron niya ako nasa 50 lang. Isa lang. Yan, gawin ko sa school yan. Sa school mo na yan, sabi niya pag nag-school. Ang mga pandikit pa lang sila nilagay. Uy, walang cellphone ni Sis. Hindi na ba na? Yellow? Yellow lang. Ikay, ay Mia. Ano mga tataw po? Ay, Yoli pa yun pa isang plastic. Baka bumutas ko sa... Mamaya mo na yung plastic. Mamaya na. Ayaw mo na? Ayaw mo na? Ganyan sana. Umaayaw. Ano gusto mo? Ayaw mo naman pala kumayaw eh. Parang gusto mo kayo, nag-aayap pa eh. Takot sa inyo plastic. Okay na yan. Baka manatagal. Dapat na lang. Ang pangit naman kasi yung ginagawa natin, para tayo ibamadalian na walang kwentuhan, walang usapan. Di ba? Ayun talaga. Kaya nga. Subukan dali mo ko sa bahay na ganyan ngayon tayo. Wala, pag sa bahay ko, lang, chill lang, minuman dun, di walang Hindi naman paano kasi ginagawa natin. Sige, try. Hindi na, baka magalit sila yung sa'yo. Hindi, nagmamadalian tayo kanina. Oo. Di ba? Parang naman tayong tanga. Okay lang yan. Tsaka pauwi na tayo.
Hindi kami nag-aaway. Yung tinambay lang namin kasi parang ano. Family sangaw. Hindi ka, parang hindi ka pwede huminga. Tapos inumin mo agad. Ate, anong flavor niyan? Siguradong matutuwa ko. Pag yan, kita ko na yan. Ano yung pinapakita? Ang ganda naman. Ay! May laman ba to? Ano po? May laman po. Wow! Ganda! Ganda naman ng bag niya. Kaya mo nga Ganda naman. Ay, ganda! May ano! Di ba Parang sa Mermaid na ocean Barbie? bag. Ano to? Para hindi siya mapitpit. Pag inuwi mo siya ng Pinas. Buksan mo na lang. Hindi lang. Iisa na lang daw yung hindi niya nabuksan eh. Hindi ko pa pala ipit-ipit din oh. Ako sumasakit yung lalamunan mo tapos Pagka yung Naka-deep buhok mo yan. ko magulo. Gusto mo ba? Hindi pang ipit ka. Lagyan mo dyan. May tubig. Sleep ka na, Mia. Diyan mo na yan. May bukas pa, may bukas pa. Palipad din. Hindi naman lumilipad yan eh. Bukas na. Palipad din na lang. Bia. Hindi naman basta-basta lumibat pag ang gusto mo. Akala ko uuwi na kayo. Opo, uwi na po kami. Na nga po. Hindi lalian nyo na. Diyan na. Hindi. Bye dyan. Kasi siya. Bye dyan. Gusto? Diba? Inawa. Hindi, yun. Hindi na. Ano to? Huwag na ako. Tubig? Tubig, yes. Tulog na ako. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Hindi lang ko lang yung tubig. Be, kiss mo ako, be. Nauwaw ako eh. Kiss mo ako. May tunog, be. Aray ko. Thank you, Tito. Ay, kiss mo muna ako. Dali, uwi na ako. Ang daming gift sa'yo ni Tito Unggoy. Nag-thank you ka na ba? Hindi ko pa nabuksan yung... Nabuksan mo na. Bukas ang dami. makikita mo. Yung malaki na. Bukas. Oo. Ito, yung maleta oh. Kiss mo muna ako. Bukas na. Kiss mo ako. Kiss mo, may tunog. May malakas sa tunog. Mauntog. Uwi na kami bukas eh. Uwi na kami bukas. Uwi na kami. Kiss mo na ako. Bukas na yan. Ako? Sunday bukas. Anong oras ba kayo mag-out? Ako gabi na yun. Huwag mo Pupunta ako dito ng gabi. kapone. Mag-ako. May lang na. Ano ka gawin? Kiss mo dito. Hindi ako magsiswimming. Malakas ang malakas ang Hindi ako magsiswimming. Mura lang din yung flavor nila. Bukas na lang. Oo, mura dyan. Ano yung milk ko? Alis na ako, be. Alis na kami. 9288. Pag natulog ka. Bye-bye, Beto. Happy birthday. Sige na. Pasyal tayo sa Parang may susunod na araw, no? Biyan. Pasyal tayo sa susunod na araw. Sa legend. Ha? Pwede kahit legend ng alas. Wala pa ka. Biyan, bye-bye. Bye. Oo. Text, text, text. Hindi na candy ah. Happy birthday, text. Happy birthday. Isa na lang. Iya, bye. Bye, Biyan. Wala lang yan. Design na siya. Tusok. Saan ba? Kaya nga tusok mo nga dun. Bye-bye, Bia. Happy birthday ulit. Tomorrow, play mo yung yung kaysa. Bia. Ha? Bye-bye. Babay ka mag-thank you ka mo. Wala ba nang iwan si Nico? Bless ka na sa akin. Uy, ito po yung bag natin. Thank you so much. Oo, bukas na lang ha. Kaya niyo pa. Kaya mo? May pasok pa bukas yun. Ay, maki mama yan. Akin yan. Kanino to? Diyan yan. Ano magreklamo?
O, bye-bye na po. Good night. See you tomorrow. Wala po. Wala na po. Meron na kami, Sige meron. na, ingat kayo, ingat. Yoli! Hindi, ayan. Ako na. Sa kabila na, doon. Sa sunod parang palalim tayo. Paatras ka eh. Alam mo, mag-bibel pa tayo. Oo. Sumasayaw pa. Diyan tita, diretso dyan. Kaya sila daya. Sobrang natin ko. Lasing ka talaga. Nagbabangkeng-bangkeng ka eh. Lasing na yan. Yoli, matatapon yung ulam. Ako na nga. Kaya niya yan. Yan siya. Iihi pa nga ako. Hindi ka pa umihi dun. Sa taas. Bigla ako naramdaman kita. Ang dami ni Yoli oh. Uy, Miko, bawal yan dun. Mag-ano ka dyan, oh. Uy, akin na nga yan. Ano mo nga? Napaipak lang. Kanina pa kayo. Mayroon ba dyan? Ayan. Faster. Oo, sa likod. Harap yan, di ba? Ito likod. Ayan, oh. Miko, ako na nga yan. Miko. Di ba ang bus stop nandito sa kanan? Yoli? Di ba dito? Dito ako kasi may ba... Wow. Diyan ako bumaba eh. Diyan ako bumaba. At muna. Sino mo yung salamin niya? Baka maano. Saan pupunta yun? Dito. Umupo ka muna kasi. May tissue ka ta? Hindi. Tara. Sana may bus ka paglabas natin. Hindi. San Malos, sa Kapachiki, isang away lang yun. Di ba? Eh, si ito pa ba? Red Market lang yan eh. Kaisi. Ito ba? Dito naman kami sa Tulog. Hindi naman dadaan. Baliw. Pwede rin tayong Baliw. Ito, papuntang tayo pa na dito. Hanggang Amaral lang tayo. Amaral lang. Miko, baba mo muna nga yan. Ibabaan mo. Mupo ka muna. Nasa Malacan, nasa trabaho ko. Mupo ka muna. Ikaw ay laseng. Hop! Hop! Paupal mo muna, Miko. Yoli. Hop! Hop! Ilan to?
Sige, ilan to? Upo ka nga. Ilan to? Ilan nga to? Wala namang Ilan to? Hindi mo alam. Ano? Wala kay Leng-Leng. Matibay talaga. Nila lang yun, laging lasing yan ako. Matibay talaga mag-inom nito. yun. Tanggera pa yan. Nandadaya yan. Nandadaya ka. Nakakatakot ko lang. Bibigay na naman sa akin. Parang nakakakuha ko lang ng napupunas na hanggang yan. Malamang, kararating mo lang daw eh. Gets it. Ayoko. Habulin nila yun. Yung GSM yan. Gusto ka na. Ako'y malay ko pang pinatitira mo sa loob. Parang sinabi lang yung mga nag-OC. Dito na lang tayo mag-club. Wala ka internet? Ang dami kong barya dito ah. Ang dami kong barya. Barya lang pala eh. Pero FA naman nagana. Nag-isa kami. Parang BOC lang yung ano na. Wala akong FA. Hindi oli kasi bago yung phone kaya walang internet. Kailangan pa i-update. Sayang naman. Parang password. Tapos lang. Ay, kung nakita ni Kike itong Korea ko, yari ka. Wala na ako kasi. Ang dami pong masaya ka. Meron. Tempay. Ano yung bus card mo? Meron basket kaso nga wala na laman. Pwede ba yan? Pwede kahit $1 na lang. Oo! Ayun ay tap mo. Kahit $1 lang. Pag ka niloadan niya, may utang si tita. Baka kasi. Sure ka? Oo! Maniwala ka sa akin. Tanong ko dala ko. Wait. Huwag niyo sigawan, madamdamin yan. Hindi totoo yan, legit. Ano, ako ganyan Hindi, eh. negative. ko. Negative. Sandali nga. Papanood ka mali. Kaya lang nakadalawang tap na daw na negative. Wala pa? Yun yung masaklap eh, parang negative na eh. Ano, babato ka na akin. Kita tuloy. Hindi ko tuloy makita. Kita tuloy. Oo nga eh. Tuloy yung ano, helicopter. Kita tuloy yung ceiling fan doon oh. Kita tuloy yung helicopter. Di ba nakakit kayo sa bahay namin, nakita niyo yung ceiling fan doon? Nakagip siya. Ano siya doon? Nag-chandelier siya doon. Tapos may cabinet doon, te. Naputol niya yung dalawang hook doon kasi umampas siya doon, tumalsik siya doon. Sino ang tao? Sino ang tao? Tulog na ako, kakakatok niya lang sa akin, tapos kakatulog ko lang. Nagulat ako may gumalabog. So umupo lang ako noon, tapos nung humiyaw na siya, doon na ako, takbo na ako noon. Nakita ko na dugo na siya nandun. Alam mo kung nahuli ko pa yan, pinipilit niya pampatayin yung ceiling fan tsaka yung ano, siguro iniisip niya para hindi mo pansin na ano. Yun, pamasahe. Pamasahe. Lasix. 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 Pantaksi. Kaya Pantaksi. nga pang ano pwede yun oh. Uber, di ba? Ayan na. Ang dami ko na naka-ready. Sabi ko, guys, baba mo na, ang layo pa natin. Matagal pa naman tayo. Hindi ko alam, matigas ako. Baka yung spaghetti maano ah. Dami akong bato. Yung sa inyo, nasaan? Nakalagay sa plastic. Talagang literal na siya. Hindi nyo nilagyan. Maraming ano. Matindi yung tatlo, no? Umarap doon sa yung tatlo, tapos sumay si Nino. Yung tatlong... Sabi mo nga ito yun.
Bye-bye, bye-bye. Ay, ikaw saan nga bababa? Ay, sa kabila? Opo. Balik na lang mamaya. Bye-bye. See you later. Ate, ingat ka na. Ate, ingat ka na. Baba mo muna yan. Hindi na. Dito. Ikaw dito ka na. Dito na nga. Paupuin mo na lang dyan.
Lori, saan tayo bababa? Tapos sa kanya yung spaghetti nito. Nico. Ano? Saan? Ako na lang bibili. Ako na lang, ako na yung dala. Akin yung dala-dala. Akit ko na. Akit ko na. Diyan lang naman sa 7-Eleven. Akin na.
Saan na yung bag? Umuulan na. Tayo na natin. Baba mo muna yan. Aka na na. Baba mo nga muna. Ha? Yung phone ni Mito may problema pala yung DOC, wala akong cash. Bilis. Ano na? Oh. Kaya na nga. Ayan, natapon na yung ano, Miko. Ako na nga. Yan ang sinasabi ni. Ako na nga kasi, Miko. Ako na. Mano ka na. Baka naman ako pamaano sa'yo. Ako lang dyan. Parating nga sa galit. Yan, walang ilaw.
unmute. I'm saying thank you to Seven Ways, thank you to Halfway, Kim McKenna, Sean William, Peter Papaya, Kuya Bob, thank you so much.
Thank you guys, everyone. Good day. Hey, John Bonnie. Make a love shout out. Thank you for dropping by. Happy weekend. Thank you so much. John Bonnie, make a love shout out. How are you? How's everything? Hello, good day. Good morning, actually. It's 3:20. It's morning. How's everything? Good day. I'll give you awareness. Just wait. Wait, I take my phone.
I just click on adding YT friend. She had a post. Who's your friend? John Bonbin. Dutchman. No, a YT friend. May I know who's your friend? John Bonbin. If you don't mind. By the way, thank you for dropping by and thank you for give a thumbs up. Happy weekend. She. Who is she? Who's your friend? John Bonville. Thank you for people in the chat. Thank you so much. I just finished 6 hours and then I remember it's time to sleep. Where you are from? You look also Pinay. Yeah, I'm Pinay. I'm here in Macau, but I'm in the Philippines. Right now, I'm here in Macau as OFW. Yes. I'm Pinay too. Yes, you're right. I'm Pinay. Why, John Bonvin, your girlfriend also Filipina? I remember. Big Kevin. You are friend with Big Kevin, right? Yes, I know him for 9 years. Actually, I saw you from, yeah, for him. Big Kevin, he have the same name as my son. Ah, okay. Is that your friend, right? Because I saw you during the time he's doing live. Sorry guys, because during the time I'm in the bus, I cannot speak because there's a lot of people and also Chinese. Just quiet. Yeah, before I saw him, but now I never saw him doing live. John Bonvin, Big Kevin. I'm Filipina. I'm just here in Macau to work. How are you today? You are from US, right? Are you from the US for his doctorate? Okay. Where are you from right now? US also, right? Okay. My son now lives in South Korea for study work. Okay, your son.
your son is right now studying in Korea, South Korea, for doctoral. Okay. So hopefully next soon he will become doctor. Okay. Dutch, Sweden, Netherlands, Poland, Amsterdam. You may know, or then where your old president be. Where you are old president. So you are from Netherlands. Did I connect you already just without you? Go to chat. Panto in the Philippines. Winter snow in Hawaii. Belgium, so 7.5 miles away from step. Oh, this is your grandchild. An outbreak in the Philippines. Who's I? That is your wife? 4 months ago, an outbreak in the Philippines. Princess, yeah. Nice to see you, friends of Princess Anne. Please don't touch. What? You don't do it? You subscribe or special signal blessings beautiful mountain view on business. I remember now. You are friend with Princess Anne, right? John Bonbin. You are friend with Princess Anne. I remember now. Are you girlfriend with Princess Anne? Right? Okay. The
Judge Rodrigo Roa Duterte. Yes. He's a president in the Philippines, in Davao. Yes. Shaida Canada, hello, hola. How are you? Maria Rosario, I'm good. Thank you. How about you? How are you today? Your sound's not so loud. I have my mic on. I put on yes, Princess. Oh, yes, yeah, I remember Princess Anna. I'll give you a like. Thank you for your giving like. Thank you. Yeah, I cannot make it my voice loud because everybody's sleeping. Sorry. 8 likes now. Thank you. Thank you for your giving a like. Yes, I am. Now I remember you are boyfriend with Princess Anne. Yeah. Hello, hola. How are you? I'm good. Cynthia, Canada. Thank you. I'll check your channel. Just Saidya, Canada. Saidya. Oh, I connect you also. Saidya, Canada. 1 year ago. Oh, you don't have latest upload. Saidya, Canada. It's your birthday today? No, my grandchild. Celebrate in Harvard View Hotel. I just almost 3:20 something going back home. Just arrived. Yeah, because everybody need to go home. And that is my grandchild, my daughter of my daughter. Yeah, it's birthday. 4 years. Actually, that my grandchild is this coming June 20 need to go back to Philippines because study. That is my daughter of my daughter. That's my grandchild. Thank you. Alright, well, in any case, I'm going to make a donation to show my appreciation to your commitment and as a token of my friendship and support for you. Yeah, actually, I connect you already. Shaida, Canada. I saw you from Raja, Canada. Thank you for your giving a gift for my grandchild. Thank you for your donation for my grandchild. Thank you so much. Raja, Canada. I cannot put you as a moderator, just wait. I cannot put you in as moderator. Thank you so much, Raja, Canada. Add as moderator. Yeah. Okay, so now you are Raja, Canada. It's in Europe. Yeah, it's because Canada is Europe. I'm not sure. Thank you, by the way. Are you from Philippines? Yes, I'm Filipina, but I'm working here in Macau. Right now, I'm here in Macau. But I'm
Filipina. Thank you so much. Yeah, I think I connect you already actually sa Jakarta. So, it's been long time, I think. No, Canada, half Canadian dollar. Yeah, I think Canada is not because I live in France, but I'm originally from Canada. Okay. That's why actually I worked before also in Canada. No, I'm not. My boss, my employer in Hong Kong, she bring me in Canada, Vancouver. Yeah, I've been working there for almost March, April, May, June, July, August, September. Yeah, for almost 7 months. So I know some place in Canada, in Vancouver, Richmond. Yeah, I connect you actually said Canada. I already connected you. But your video almost 1 year, my new motherboard for my PC game machine. Oh, you are gamer. How to make a type easily part 2. Yeah, because your money, euro, it's not Canada. Canadian dollar, right? Oh, okay. You know Victoria Whitey, she is also Filipina, lives in France. France, I think also society. I think Heidi also in France, right? Wait, I did not catch that. Are you from the Philippines? You are currently there? Yes, thank you for your supporting the channel. And my video, my dear loyal friend Maria. Yes, I'm Filipina, but right now I'm here in Macau, worker as OFW. Thank you so much. Yeah, I connect you. Okay. Oh, great. Great, another from the Philippines. Really love your country, Philippines. Love the Philippines. Yes, of course. I'm living. I am been work here in Macau all 11 years. I've been working here in 11 years. Yes, of course. I love my Philippines country. You know, because I'm Filipina. I'm not proud of Filipina. But I just working here in Macau. Actually, together with my kids. My kids is also here in Macau. Say, Canada, please. Don't forget to hit the like, please. I need at least 10 likes. Yes, of course, I'm proud of Filipina. Thank you to make a me moderator. Many to do that. Yes. Thank you also, John Bonbin. Thank you. Okay. Even your video is almost 1 year ago, because during the time when I saw you from the video how to type easily, and leopard, the Arctic fish.
Thank you to make me moderator. It's your welcome. But John Bonbin come from Sadia. Really not a Philippine. I see. In any case, I'd like to thank you so much, my dear loyal friend, for supporting my video channel and my video. I hope the donation I made will help you out of little bit more. It's not much, but thank you so much. You know that is a very big amount. Even €1, that is very important. Thank you so much. At least it's little help. Yeah, of course. That's for me. It's a very big amount. I appreciate that. You're given a super chat. Lydia Canada, thank you so much. Yes, it's not, it's not important, big or small, as long you send or you give coming from your heart. Guys, I so very appreciate how much you do. Thank you. No worry. It's not small or big. It's not. That you send it to me, it's coming from your heart. So thank you so much. Exactly 4 o'clock. I need to sleep. I'm so tired actually. Actually, normally I do live stream because my grandchild birthday, so I do this normally live because I didn't bring my laptop. I have so many things to bring to the event, to my grandchild birthday. So I said, instead I bring my laptop because it's so heavy and I have so many things. So I planning doing live, normally live. Sergio Canada, don't forget to give a thumbs up, please. I will play your 1 year almost, the 1 year ago. Sorry guys, it's almost late. I just finished this for 7 hours and then soon I will sleep. I'm so thank you Sergio Canada for your blessing. Really, I'm very appreciate what you did, or you sending a super chat. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, sis. But I must leave you now, my dear loyal friend, as I have a lot to do and I need to get some rest. It's 10. Okay. It's almost 10 p.m. here in France, but I hope we'll see each other. Yeah, thank you. I hope you will drop me by again. Actually, my normal live every Saturday is live stream. It's just because we have a celebrate to yesterday, so just only ordinary live. Thank you so much. I hope you will drop again next time, every Saturday. This is my normal live. See each other, yeah. I'm just here every Saturday. Don't forget to guys, my live stream on every Saturday. Before, during the time I'm in the Philippines, morning around 7 p.m. But now I'm here in Macau. It's been late, around 12 midnight. Yeah. Oh, thank you, John Bonbin. Thank you for your blessing. Thank you, hoping for you. Thank you so much. Yeah. I'm feeling sleepy, yes.
Thank you so much. Issue. Thank you. Thank you, John Bonville, and thank you, Sada. I appreciate it. Thank you so much. Thank you. I hope, guys, by next week you join. Or if you want to join in the panel, normally may doing live every Saturday, 12 midnight sometimes, or 11, something like that. Yeah, thank you so much, John Bonville. And Shadia Canada, thank you. I hope you drop again next time. And have a nice it's almost night, right? Yeah, sleep well and God bless everyone. And that's it. Yeah, thank you for your giving me for my coffee. Just got back. Yeah. Oh, 7 ways. By 7 ways, by the way, John Bonville, if you know that, remember? Yeah. Can you please thank you to John Bonville and Seja Canada for giving a blessing for my coffee. Okay, I just got, okay, 9:47 my time in France time. Yeah, France. I remember also Serge, I think Serge also from France, right? Thank you so much. Wait, guys, I need to get my power bar. Just wait. Guys, don't forget to hit the like, please. Your voice volume is very low, Maria. Can you help me? Yeah, because 7 ways everybody is sleeping already, so I cannot loud my voice because 5 o'clock everybody will wake up. We have our work, so that's why I did not make it loud, my voice. Thank you so much, Seja Canada and John Bonville. Yes, I already had told her I have a full on the volume. Yes, I know that, guys. I know my voice is very slow, but because everybody's sleeping. Thank you so much. Okay, yeah, I can raise my voice because almost 4 a.m. As you can see. Thank you, guys. I hope I can reach my salary this month for your blessing, guys. Thank you so much. Me too. Maximum volume. Full volume. Yeah, I know that 7 ways. Seja Canada, if you are there, still there, good night and have a nice sleep. That's, you send it to me, John Bonville, you know. Coffee and include cheese sandwich, something like that, or McDo. Yeah, it's completely for my breakfast. John Bonville, thank you. Peter not awake yet? No, actually earlier Peter is there. He the one first to comment, but I think right now he is sleeping. It's almost 6 a.m. actually to Peter right now.
Me too. Maximum ball. Full ball. Okay. Guys, in 7 hours, I need to end now because almost 4. So I need to sleep. I'm so tired. Because yesterday I cooked pancit. You know that pancit. Yeah, I cooked pancit and too much busy. Yesterday packing all the gift and what I did. So many. That's why I'm so busy yesterday. By the way, John Von Bean, give my regards to Anne, Princess Anne. Thank you. Thank you to her to share my life. Your clock time looks wrong. No, it's right. 3:52. It's okay. Just only advance 2 minutes because everybody knows that if we will make exactly, everybody knows it's too early. So it's better to advance a little bit. You know. Jan Bon Bin, if you are still there, regards to Princess Anne. And thank you guys for your blessings. I'm so thankful for your sending blessing. Oh, the clock is in reverse image. Makes sense now. Yeah. Even me, if my time, if my time or my clock will put exactly time, no, I think it's too early. Oh, so much better to adjust, you know, or make it not exactly. In my phone, yes, exactly. In my boss' house, but usually in here, in I think only 2 minutes. Only advance 2 minutes. That's it. Thought it said 8:05 a.m. No. 4. It said, I said 4 in the morning. I did not say 8. Did I say 8? 7 ways? 4. 4:54. But here 4:57. Coffee. No, if I drink coffee now, I can't sleep, but I need to sleep. John Bon Bean, are you still there? I know, Maria, but I'm watching on YT in mirror reverse. Yes, I'm here. Okay, John Bon Bean, if you regards
please give my regards to Princess Anne. And how is she right now? Just look a bit on my iPhone. Oh. How is she right now? She's still doing live. I have a back pain. So, when you the last time you visit in the Philippines, John Bonvin? How about you, 7 ways? For my second coffee, you want to send 7 ways? Seven ways, did you hear me? I said, how about you for my second coffee? Just look at my eyes, guys. Yes, it's me. I feel sleepy, but I need to finish at least 7 hours. I'm about to make another coffee soon. You want one? I'll be also on another LS. He already 12 hours. I just give him a coffee. Oh, who's that your friend? John Bonvin. Who is? I'll be also on other LS. Who's your friend doing right now? Doing live? It's okay. You can put the link if you want another coffee. I'm about to make another coffee soon. Yeah, you can send it to me also, coffee. 7 ways. You can put the link, John Bonvin, your friend. I can help also. I give my, a new friend. You can put the link. It's okay. I got your lotto ticket just in time before the cut-off time today. What time the raffle ticket? 7 ways. It's 10. 13. It's already 13. You can send them to me also for my coffee. Like John Bonvin. John Bonvin, it's okay. You can put the link. Cut off time 7:30 p.m. Well, I had seen him also on my GFLS, so support a bit back. Okay. Yeah, you can put the link, John Bonvin, and then I will support also. I will connect to him also. It's
Guys, later I will watch and I will comment to your live. No, it's okay. Jan Ponpin. What is the link of your friend? Time today. So tired, guys. I will not but I will take a bath. I'm so tired. I need to sleep. I just wash my face, brush teeth, and then I will sleep soon. Yeah, it's okay, John Bonbin. You can put, okay. When did your time finish, Maria? In 7 hours, in 50, in 17 minutes, I will end now, also. Okay, this is your friend channel. Okay. John Bonbin. Oh, isa da. One day ago, the garden and the running duck. My favorite Hardy Miles Black Spot. Nice garden, very green and big, a lot of plant. Oh, very short. This is the garden and the running duck.
So, yeah, in 7 hours, 30 minutes remaining. Remember, I have a ceiling also. When did your party time finish? Oh, actually the party finished around 2:30 something, 2:30. 2:30. Being another long day for you folks. Yeah, that's why I need to sleep like in 10 minutes remaining. I'm so tired. So, almost finished the party or 2:30 something. And everybody wants to go, but tomorrow we will be back because we will swimming because my grandchild wants to swimming tomorrow. So if me also will back 6 hours 44 minutes. Yeah, in my time 6 hours and 48 minutes. So tired, guys. Yeah, and then so in 10 minutes, guys, I need to end because I'm so tired. As you can see, my eyes. By the way, thank you, John Bonville. Thank you, Shelvia Canada. Thank you for your blessing. And I hope we will get again next time in my normal live stream. Not long to go now, dear. Not long. Yeah, I need to. In 10 minutes, yes, I need to sleep. How about you, 7 days? Where's your coffee? I need to coffee for the second. Just make one in a few minutes. Just make one in a few minutes. That word cup, what is that? What cup? Can't read. That word cup. Football to watch later. Okay. We will watch football. In 7 hours.
should be interesting. It's interesting for what service, what are you talking interesting? I need to pee 7 ways, just wait, okay? John Bonville, I just go to pee, okay? Just wait. Take it. Draw. Slowly. Try to take a draw slowly. Okay. I have 4 minutes. Thank you. By the way, guys, thank you so much, John Bonvin, for your blessing. Sadia Canada, thank you so much. Also for your blessing. And who else? John Bonvin, yeah. Miguel, thank you so much for dropping by. Halfway, thank you so much. Kim McKenna, thank you so much. Peter. In any case, I want to thank you so much. I was waiting for supporting my video channel and my video. I hope the donation I made will help you out of a little bit. It's not much. And for me, it doesn't matter small or big. I appreciate, guys, what you give or what you sending. You know, thank you so much.
Thank you so much, John Bonvin. Again, hopefully you will drop by again next time. Thank you so much. Great. Looks like it's missed all the police earlier. That's right, because during the time I'm so like busy and then there's so many people, so that's why it's too much noisy also. That's why during the time of the party I mute. Yeah. Hopefully you will drop by again next time, John. Thank you so much. Okay, and your likes, your time, effort to drop by and to stay, and you're blessed. Thank you so much. That's why my voice also now it's too much, very slow. I know you cannot hear, but I try, because everybody's sleeping already. Again, once again, thank you so much, guys. Happy weekend, and see you on my next live. And what else? Always remember, you want to be happy, always smile. Bye everyone, thank you and God bless, and see you next time. And regards to Princess Anne, John Bonvin. Bye guys. Really, I'm so tired and feeling sleepy already. Today Sunday, I don't have work. It's okay. I'll sleep all day. 7 ways, thank you. Peter, thank you. Halfway, thank you. Miguel Gonzalez, thank you. Kim McKenna, and Sadia Canada, and John Bonvin. Thank you so much. Cheers, Maria. Sleep now na. Yeah, that's why I need to sleep now. I'm so tired. Bye guys. God bless everyone. Bye. Ciao. Okay. Only one word I can say. Thank you. Bye.